uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ikadalawa sa buwan ng Setyembre taong 2024. At sa atin pong Christmas countdown, 114 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, abangan humamaya sa ating weather update ang Bagyong Enteng patuloy pa rin lumalakas habang nasa katubigan na sakop ng Pilipinas. Lalo pang lumalapit ito doon sa may bayan ng Infanta sa probinsya ng Quezon. Mahigit 2,400 namang pasahero sa mga pantalan sa Pilipinas stranded dahil yan sa Bagyong Enteng. Nasa 2 individual na iulat na pong nasawi sa Region 7 dulot ng bagyo, batay na rin sa report mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Mga bilang ng kanseladong flights lalo pang dumami habang ang Philippine Ports Authority binabantayan na rin ang mga pantalan kasabay ng sunod-sunod na kanselasyon ng mga biyahe. Mahigit 3,700 naman na kaso ng leptospirosis na itala na sa Pilipinas ayon sa Department of Health. Ang publiko pinag-iingat sa paglusong mula sa tubig baha. Abangan din sa ating provincial report mamaya maraming mga lugar dyan sa Maynaga City nalubog na rin sa matinding baha dulot po ng Bagyong Enteng. Ang pagdedeklara ng state of calamity pinag-aaralan na rin. Balita naman sa lalawigan, kaguluhan muli pong sumiklab matapos pinilit ng Philippine National Police na buksan ang Gate 1 ng Kingdom of Jesus Christ Compound. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Agad po nating dakuan ang ating Bombo Radio Philippines Weather Center sa pamagitan ni Bombo Victor Liantino. Ito hong Bagyong Enteng mga kabombo, patuloy pa rin pong lumalakas habang nasa katubigan na sakop ho ng Philippine Area of Responsibility at namataan po ito 115 kilometers dyan sa Hilaga Silangan ho ng Infanta sa probinsya ng Quezon. Maraming mga lugar na yung pong nasa ilalim po ng signal number 2 at signal number 1 habang tuloy-tuloy pa rin yung pagbabagsak na malalakas na mga pagulan at mga paghangin sa malaking bahagi ng ating bansa. Kuha tayo ng mga detalye sa pamagitan ni Bombo Victor Liantino live mula dyan sa Bombo Radio Philippines Weather Center. Bombo Victor. Bombo Genesis, patuloy pa rin nga itong ating ginagawang pagbabantay o monitoring dito ho sa galaw ng Bagyong Enteng sa loob pa rin yan ng Philippine Area of Responsibility. At sa ngayon nga, nananatili ito sa karagatan malapit dyan sa Hilagang Kanluran na bahagi naman ng Infanta sa lalawigan ng Quezon. Mabagal pa rin, Bombo Genesis, itong kilos ng naturang bagyo at hindi natin inaalis ang posibilidad na lalakas pa ito sa loob ng 24 oras. At batay nga, Bombo Genesis, dito sa latest tracking, ito mismong galaw ng naturang Bagyong Enteng, inaasahang maglalandfall ito sa umamayang hapon dito ho sa may bahagi ng Isabela at maging dyan sa may bahagi ng Cagayan. At kung magkakaroon naman ng pagbabago dito sa tinatawag itong direksyon nito at posibleng tumbukin nitong si Bagyong Enteng, ito namang northern portion ng Aurora. At bukas ay posible naman itong maglandfall dito naman sa may bahagi ng Babuyan Island bago tuluyang lumabas sa Philippine Area of Responsibility sa Miyerkules yan o Huwebes ng madaling araw. Batay nga sa datos ng Bombo Weather Center huling namataan, etong sentro ng Bagyong Enteng sa layong 115 km northeast ng Infanta, Quezon. Taglay pa rin ito ang lakas ng hangin na aabot sa 75 km per hour malapit yan sa gitna at taglay nito ang pagbugso nga abot sa 90 km per hour at mabagal pa rin nga ang pagkilos nito sa 15 km per hour. Sa ngayon, nakataas ang signal number 2 sa northern portion ng Ilocos Norte, Apayao, eastern portion ng Kalinga, Cagayan, kabilang na riyan ang Babuyan Island, Isabela, Quirino, northern portion ng Aurora, Pulilo Island, northern portion ng lalawigan ng Camarines Norte. At asahan nga, etong malalakas na buhos ng ulan at maging malakas na hangin at light to moderate na pinsala naman sa mga ari-arian. Nakataas rin ang signal number 1 dyan ho sa may Batanes, nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, eastern portion ng Pangasinan,
Abra, nalalabing bahagi ng Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi naman ng Aurora, itong Nueva Ecija, eastern portion ng Pampanga, maging dyan ho sa may bahagi ng eastern portion ng Bulacan, dito ho sa Metro Manila, nalalabing bahagi ng lalawigan ng Quezon, Rizal, Laguna, eastern portion ng Batangas, Marinduque, at nalalabing bahagi naman ng lalawigan ng Camarines Norte, lalawigan naman ng Camarines Sur, Catanduanes at lalawigan ng Albay. Makaranas nga ng mga pag-ulan at bahagyang lakas ng hangin itong nabanggit na mga lugar at iba yung pag-iingat ang kinakailangan. Samantala, patuloy naman na umiiral itong ang tinatawag na southwest monsoon o itong hanging habagat dito yan sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon at Western Visayas. Ito ay naasahang magdadala naman ng mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Central at Southern Luzon at maging dito ho sa may area ng Western Visayas. Dito naman sa Metro Manila, asahan ngayong araw, ito pa rin masungit na panahon at nalalabing bahagi ng bansa dahil pa rin yan sa pag-iral nga netong bagyo at ito namang habagat na lalo pang pinalalakas ng bagyong Enteng. At baha na nga mga kabombo sa inyong lugar dito ho sa Luzon, kaya pinapayuhan natin ang lahat na agad na lumikas kung kinakailangan. Makinig rin sa payo ng mga barangay official sa oras ng paglikas at lumayo ho tayo sa mga lugar na prone pa rin sa mga landslide at pagbaha para hindi magdulot pa ito ng pagkawala ng buhay. At ugaliing tumutok rin, syempre, sa Bombo Radio Philippines para yan sa karagdagang update single pa rin yan sa lagay ng ating panahon. Mula dito Bombo sa Vic. Yes, Bombo Genesis. Oo. Yung concentration ng bagyo ngayon parang nagpanorte na, no? Tungo na dito sa Luzon habang kaninang umaga sa update natin kaninang umaga, may mga bahagi pa rin ng Visayas na affected. Ngayon ay parang habagat na lamang, ano, yung nakakaapekto diyan sa may bahagi ng Visayas area. Dahil nga dito sa lawak Bombo Genesis ng itong tinatawag na dalang pag-ulan o itong kaulapang dala ng bagyong habagat, may portion dito sa Visayas na naapektuhan nitong naturang bagyo, itong dalang mga pag-ulan dahil nga sa kakapal, itong makapal na ulap na bit-bit nitong bagyong si Enteng. At dito naman sa may bahagi ng Luzon, nakikita mo dito sa ating satellite image, makita mo dyan na naapektuhan itong bahagi ng Luzon. Dito naman sa may kanlurang bahagi na ito ho yung hanging habagat na lalo namang pinalalakas nitong sa bagyong Enteng. So ang nakakaapekto dito sa may bahagi ng Luzon, itong pinagsamang bagyong Enteng at itong habagat naman na pinalalakas nitong naturang bagyo, Bombo Genesis. Ang saklaw nito from Bicol region hanggang dyan sa may bahagi ng Batanes area. So lahat ng Luzon affected, ano? Nasa ilalim ng signal number 2 ang karamihan sa bahagi ng Luzon at number 1 yung ilang bahagi nito, ano, Bombo Victor? Yes, Bombo Genesis, karamihan nga dito sa lugar, dito sa may Luzon ay nasa ilalim na ng signal number 2 at maging signal number 1, Bombo Genesis. At habang papalayo naman itong bagyo, syempre mababawasan itong mga lugar na nasa ilalim ng naturang kategorya, Bombo Genesis. Sige. Maraming salamat, Bombo Victor. Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victor Liantino nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin po niyan mga kabombo na stranded ho ang nasa mahigit 2,400 na mga pasahero sa mga pantalan sa Pilipinas matapos yung kanselahin ang ilang biyahe sa karagatan dahil po yan sa epekto ng bagyong Enteng. Sa pinakahuling ulat ng Philippine Coast Guard Command Center kaninang alas 4 ho na madaling araw, nakapagtala na ng kabuang 2,413 na mga pasahero, mga truck driver at mga cargo helper na na-stranded sa Southern Tagalog, Bicol Region at maging dyan sa may bahagi ng Eastern Visayas. Pansamantalang natigil din ang biyahe ng 39 na barko, 610 na mga rolling cargo at 4 na motorbangka habang 15 barko naman at 28 o 28 na mga motorbangka ang nakikisilong pansamantala sa ibang mga pantalan. Samantala sa isang statement sinabi ng Philippine Coast Guard na nakaantabay ang kanilang deployable response group at maging itong quick response team sa iba't ibang Coast Guard district sa pagtulong ng ahensya o sa mga ahensya na nangunguna sa rescue operation at mga evacuation. Naghahanda na rin ang mga miyembro ng Philippine Coast Guard Auxiliary para sa agarang makapagbahagi ng mga relief supplies at iba pang mga pangangailangan ng mga apektadong pamilya sa mga lugar na apektado sa kasagsagan ng sama ng panahon. Nakabantay na rin ang Philippine Coast Guard sa operasyon ng mga sasakyang pandagat 24/7 para maiwasan ang anumang insidente sa karagatan.
Sa ilang parte ng bansa, particular na sa Northern Samar, iniulat ng Philippine Coast Guard na nitong linggo halos 40 residente roon ang una ng inilikas ng Coast Guard rescuers. Kasunod pa rin po yan ng naradasang pagbaha sa Barangay Sabang 2 at Barangay Hubasan sa naturang lugar. Samantala, nadagdagan naman po ang mga kinansilang flights ngayong araw dahil na rin sa masamang lagay ng panahon. As of 10 a.m. nga po, ngayong Lunes, nasa 25 biyahe na ang hindi natuloy. Kabilang na sa mga apektado ang mga biyaheng pa-Maynila. Mula po yan sa Manila to Masbate, Manila to Calbayog, Manila to Busuanga, Manila to San Jose, Manila to Virac, Manila to Katiklan at Manila to Iloilo. Kasama rin sa mga kansilado ang return flights o yung mga galing sa probinsya pabalik po ng Maynila. Paliwanag naman ng transportation officials, bahagi ng protocol ng kansilahin ang biyahe para na rin yan sa kaligtasan ng mga pasahero at crew kapag mayroong sama ng panahon. Gayunpaman, maaari pa rin namang i-rebook at i-refund ng mga pasahero ang kanilang mga nagastos para sa kanilang flight. Binabantayan na rin ng Philippine Ports Authority ang mga puerto at mga pantalaan sa gitna pa rin po ng kanselasyon din sa mga biyahe ng mga barko dahil yan sa epekto ng Bagyong Enteng. Ayon sa Philippine Ports Authority, regular na nagsasagawa ng monitoring at pag-iikot sa mga pantalan ang mga personnel nito kasama mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Ngayong araw, naghatid din ang ahensya ng mga pagkain sa mga stranded na biyahero mula sa iba't ibang mga puerto at mga pantalan. Sa kasalukuyan, karamihan o marami mga biyahero ang na-stranded sa mga pantalan dahil ho sa pagkanselan ng biyahe ng mga barko. Dala ho ng masungit na panahon, kabilang na ho rito yung mga Port of Bulan sa may Sorsogon, Matnog Port, Duran, Tabaco, Masbate at maging dyan sa may Virac. Kanselado rin ang biyahe ng mga barko na patungo sa mga probinsya ng Albay, Camarines Sur at Sorsogon at sa isla ho ng Burias at dyan sa may Ticao Islands. Tiniyak naman ng Philippine Ports Authority ang patuloy nitong pagtutok sa kalagayan ng mga pantalaan habang nagpapatuloy pa rin ang pagbayo ng Bagyong Enteng. Ipinakalat naman na ng Philippine Red Cross ang kanilang water, search at rescue teams para tulungan ang mga stranded na individual sa gitna po yan ng malakas na buhos ng ulan sa Luzon at Visayas dahil sa Bagyong Enteng. At hanggang nga sa alas 8 po ng umaga, tinulungan ng teams ang 45 individual doon sa Camarines Sur at sa lalawigan ng Cavite. Gayon din ang nasagip na 10 katao sa may Camarines Sur mula hanggang tuhod na pagbaha sa mga lugar na iyon. Binigyan din ng hot meals ng welfare unit ng Philippine Red Cross sa mga stranded sa Masbate City Port dahil yan sa mga kanseladong biyahe. Ang mga Red Cross chapter naman sa Camarines Sur, Legazpi, Albay, Masbate, Cavite at Muntinlupa ay patuloy na nakikipag-ugnayan rin sa kanilang mga lokal na pamahalaan para sa rescue at relief operations. Ayon naman kay Philippine Red Cross Chairman at CEO na si Dick Gordon, kasalukuyan silang nagsasagawa ng roving at ocular inspections sa mga lugar na binabaha. Pinayuhan naman ng Philippine Red Cross Secretary General na si Dr. Gwyn Pang ang mga nangangailangan ng tulong na makipag-ugnayan sa Red Cross para yan sa kaukulang pagresponde. Sa iba pang mga balita, inilikas ang 20 pamilya sa isang subdivision sa Muntinlupa City matapos na gumuho ang isang pader. Bunsod yan ng pabugso-bugsong pagulan at hangin na dala ho ng Bagyong Enteng at itong habagat. Ayon kay Muntinlupa City Mayor Rufy Biazon, gumuho ang naturang pader sa tabi ho ng isang sapa sa loob ng subdivision at nagdulot ng malawakang pagbaha. Inilikas naman patungo sa evacuation center yaong mga apektadong pamilya. Base naman sa City Government ng Muntinlupa, nasa 124 na pamilya ang kasalukuyang nasa evacuation center sa lungsod. Siniguro naman ng pamalang lungsod na may sapat na relief goods na ipapamahagi para sa mga pamilyang apektado ng bagyo. Samantala, suspendido na rin ang mga klase at pasok sa trabaho sa City Government dahil yan sa masamang lagay ng panahon. Iniulat naman ni Mayor Biazon kaninang alas 8:34 ng umaga na possible na umaari ng madaanan ng National Road at Service Road sa naturang syudad. Ipinag-utos na rin ng alkalde ang clearing operation sa mga basura na nakabara sa daluyan ho ng tubig sa may Tunasan River Bridge sa border ng Muntinlupa at sa may San Pedro sa probinsya naman po ito ng Laguna.
Samantala, itinaas na rin sa ikalawang alarma ang Marikina River matapos na tumaas pa ang antas ng tubig dahil sa matinding pagulan dulot po ng bagyong Enteng at habagat. Sa ilalim po ng ikalawang alarma, ang water level sa ilog ay lagpas po doon sa 16-meter na marker o level, kaya't pinapayuhan ng mga residente na lumikas na. Ayon sa Marikina City Public Information Office, pumalo ho sa 17.1 meters nitong alas 9:40 ng umaga. Ngunit kaninang alas 11 at 13 ng umaga rin ay bahagya pong bumaba sa 16.9 meters ito hong level ng Marikina River. Batay na rin po yan mga kabombo doon sa latest monitoring ng Marikina City. Pero oras na umabot sa ikatlong alarma o 18 meters ang antas ng tubig sa Marikina River, minamandato na po ang paglikas sa mga residente. Ayon sa lokal na pamalaan ng Marikina, nakabukas na ang lahat ng 8 gates nitong Manggahan Floodway. Meron na ho tayong 17 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Kaugnay pa rin po dito sa malawakang mga pagbaha na naranasan sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo ho dito sa Luzon area mga kabombo. Kuha tayo ng mga dagdag na development mula ho dyan sa Maynaga City. Ang marami hong mga lugar sa Maynaga City ang una pong nakumpirmang nalubog na sa matinding pagbaha dulot po ng mga pagulan na dulot ng bagyong Enteng. At pinag-aaralan na rin yung pong posibleng pagdedeklara ng state of calamity dahil pa rin dito sa epekto ng bagyong Enteng. May update po dyan live ang Bombo Radio Naga. Bombo Radio Naga? Okay, alamin po natin mamaya ang sitwasyon sa may Bombo Radio Naga. Kasabay pa rin po yan mga kabombo ng pagkakalubog ho sa tubig bahan itong maraming mga lugar sa may Naga City at ilang pang mga lugar sa mga bayan na nakapalibot sa lungsod ng Naga. Bombo Radio Naga, please go ahead sa inyong report. Okay. Mamaya, balikan po natin ang linya ho ng Bombo Radio Naga mga kabombo. Pero, meanwhile, habang inaayos po natin ang linya ng Bombo Radio Naga, ilang abot tuhod na po ang baha sa ilang mga lugar sa Baseco, sa Tondo, Maynila. Bunsod po ng mga pag-ulan, dala po ng bagyong Enteng. Kaugnay po nito, inilikas ng ilang mga residente sa may Baseco compound. Nito pong umaga ho ng Lunes, Setyembre 2. Ayon sa ilan pong mga residente naman, ang tubig dagat ay halos umapaw na at posibleng umapaw ito kapag magpatuloy pa rin ito hong matinding mga pagulan na naranasan pa simula ho kahapon. Sa obserbasyon din ng mga ito, ang mga alon sa Manila Bay ay lalo pang lumalaki. O ito ho yung mga daluyon sa Manila Bay, lalo pang lumalaki dahil na rin sa malalakas na hangin na nagbunsod sa kanila para ho lumikas na. Batay naman sa mga barangay officials, umaabot na ho sa 20 hanggang 30 residente. Ang una pong inilikas, karamihan po ay mula doon sa Block 1 at iba naman ay Block 2. Patuloy naman yung pong paghimok ng mga opisyal sa mga residente na lumikas na, lalo na ang mga naninirahan malapit po doon sa may Manila Bay. Dahil ilan sa mga kabahayan na malapit po sa dagat ay inaabot na ng malalaking daluyon galing po sa karagatan. Balikan po natin ang linya ng Bombo Radio Naga. Bombo Radio Naga, go ahead. Okay. Ang dibdib ang naranasan pagbaha sa ilang bahagi o ilang parte ng Naga City kaugnay nga o dahil nga sa bagyong Enteng sa gabi. So mula umaga kahapon hanggang kaninang madaling araw, nakaranas ng walang humpay na pag-ulan ang lungsod ng Naga at buong Camarines Sur, maging ang mga kalapit na lalawigan dahil na rin sa nasabing bagyo. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Naga City Mayor Nelson Ligacion, sinabi nito na kinakailangan ng ipatupad ang forced evacuation para sa lahat ng mga residente na masyadong mataas ang level ng tubig sa kanilang lugar. Ito'y dahil sa loob ng 24 oras, nasa 250 mm na rainfall amount na ang bumuhos sa lungsod. Ibig sabihin, sa ulan na pang 1 hanggang 2 buwan, ibinuhos na lamang ng 1 araw. And pahirapan naman din ang nasabing paglilikas, lalo pat gabi at nawalan rin ng supply ng kuryente. Isa sa mga nakaranas ng matinding pagbaha, itong Barangay Concepcion Pequeña, Barangay Calawag at iba pang mga nasa low-lying areas na halos nalubog na ang mga gamit sa baha. Binantayan rin magdamag at hanggang sa mga oras na ito ang level ng tubig sa Naga River dahil sa critical level na ito mula pa kagabi. And kahapon maagang sinuspindi ang trabaho sa pribado at pampublikong opisina simula alas 8 ng gabi kahapon hanggang ngayong araw, Setyembre 2, 2024. And gayon din ang suspensyon ng klase all levels sa lungsod at buong Camarines Sur. Samantala, nagsilbi namang evacuation center ang Jesse M. Robredo Coliseum and itong Santa Cruz Evacuation Center, Pagcor Evacuation Center at itong Ateneo Dinaga University para
sa mga residente na pinailangang lumikas. And kagabi rin, pinailangan i-shutdown ng Casureco 2 ang lahat ng power lines sa lungsod bilang precautionary measure at dahil na rin sa napaulat na kuryenteng individual, sa ibang banda pinag-iingat naman ng mga health expert ang publiko sa mga sakit na maaaring makuha dahil sa nasabing baha. Sa ngayon, medyo tumila na itong ulan, Bombo Genesis and Bombo Ever. Wala na ring baha sa ilang lugar dito sa Naga City maliban na lamang sa iba pang mga lugar. Habang nananatili naman na nasa evacuation center pa ang marami-rami pang mga residentes na patuloy naman na pinapaabutan ng tulong ng LGU Naga at iba pang concerned agency. Sa kasalukuyan, pinag-aaralan na ng LGU Naga kung magdedeklara ng state of calamity. Sa ugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Naga City Mayor Nelson Ligacion. Patuloy na pag-assess natin ng sitwasyon at yung assessment ay may kinalaman sa gagawin po nating mga hakpa para pag-usapan yung posibilidad na magdeklara ng state of calamity. Sunod po nito, yung pwedeng gawin para mas lalo po nating matulungan yung mga naapektuhan ng malakas na ulan, na pagbaha. Babukier? At yan ang tinig ni Naga City Mayor Nelson Ligacion. At ito nga, Bombo Ever and Bombo Genesis, kahapon meron tayong naitalang 3 casualties. Kaugnay pa rin itong bagyong Enteng o epekto nitong bagyong Enteng sa lungsod ng Naga. Pero ngayon, kakapasok lang na balita, Bombo Ever and Bombo Genesis, merong 2-year-old na bata ang namatay, nalunod dahil sa insidente pa rin o dala pa rin nitong bagyong Enteng o hagupit nitong bagyong Enteng dito sa isang barangay sa Naga City. So tulad ng sinabi ko kanina, Bombo Ever and Bombo Genesis, sinutdown kagabi yung Casureco 2 para ang purpose is para mailigtas itong nasabing lugar para dito para mabigyan ng puwang itong mga daloy ng kuryente, and yun na nga, sinutdown yung Casureco 2 kagabi. And yun, umabot ng siguro hanggang alas 11 ng gabi yung pagkaka-shutdown, and bumalik na rin sa dati itong Casureco 2 o yung linya ng Casureco 2 sa buong kabayanan ng Naga City. So yun lang, Bombo Ever, Bombo Genesis, ang update. Balik sa inyo dyan. Yung pinapakita nating mga pictures dito at mga videos para sa mga kababayan natin, isa dito sa mga parang umaagaw ng attention, yung parang medyo malalim na pagbaha sa main highway ba to? Ito may mga dumadaan pa ng mga sasakyan. Yes, Bombo Genesis. Itong nakikita mo dito sa aking likuran, ito ay parte ng barangay o kalsada o barangay road ng Triangulo, Naga City. Kung inyo kasing tatanungin, Bombo Genesis and Bombo Ever, itong barangay Triangulo is isa ito sa mga barangay na bahain dito sa lungsod ng Naga. Kaya kung may bagyo o kahit nga malakas na pag-ulan, Bombo Genesis, talagang binabaha dito sa may parting ito. And katulad nga kagabi, binayo tayo ng bagyong Enteng. Ito ang sitwasyon ngayon sa aking likuran dito sa barangay road ng Triangulo, Naga City. Baha mula pa kagabi until now. Bombo Genesis. Yung kinatatayuan mo, Bubukier, ito'y hanggang binti, yung inaabot ng tubig. Pero yung iba pang pinapakita natin kanina, parang may umabot pa dun sa ilang sentimetro na lamang bago umabot dun sa bubungan, dun sa kisame ng bahay. Yes, Bombo Genesis, tama ka dyan. Kinatatayuan ko is talagang lang ng hanggang binti. Pero doon sa mga ilang barangay ng Naga City, katulad kanina yung sa Kalawag and sa iba pang barangay na talagang binayo rin ng bagyong si Enteng, yung iba umabot ng hanggang dibdib yung pagbaha, yung iba naman hanggang tuhod, and doon sa mga lugar din sa iba pang parte ng Naga City na medyo binabaha din talaga kapag malakas ang ulan, and kapag ganitong mga sitwasyon na talagang binabagyo, mas malalim, minsan umabot na ng hanggang lagpas sa dibdib, hanggang ulo. So yan yung yung sitwasyon. Pero dito sa aking kinatatayuan, Bombo Genesis, medyo maganda-ganda dahil hanggang binti lang itong aming sitwasyon dito sa Barangay Triangulo, Naga City. Bombo Genesis. Parang hindi naman alintana pa rin ng mga kababayan natin dahil may mga naglalakad pa rin dyan. Sa kabila nitong paalala ng Department of Health na iwasan pa rin maglakad sana kapag ganitong may mga o maglakad dun sa mga lugar na lubog sa tubig baha, Bobokier? Okay.
Okay, nawala na yata. Sige. On follow-up pa rin tayo sa mga dagdag na mga development dyan sa may Bicol region na isa po sa mga binabayo ho ngayon ng itong bagyong Enteng, mga kabombo, mula ho sa Bicol region hanggang sa may bahagi po ng Batanes. So lahat ng mga rehiyon, lahat nitong mga rehiyon na nasa ilalim po ng Luzon area ay binabayo ho ng itong mga pag-ulan at mga malalakas na paghangin na dulot ng bagyong Enteng. Meanwhile, sa iba pang mga balita, update pa rin po tayo mamaya sa mga provincial report sa ibang mga balita ho muna. Samantala, sinuspindi na ang number coding scheme sa Metro Manila ngayong araw ng Lunes, Setyembre 2. Ito ay sa gitna pa rin po ng masungit na panahong nararanasan dala ng bagyong Enteng na sinabayan pa ng hanging habagat. Samantala, ilan din pong mga pangunahing kalsada sa rehiyon ang binaha. Base nga sa monitoring ng MMDA, kaninang alas 7:27 ng umaga, binaha ang Commonwealth Dona Carmen westbound, maging ang Commonwealth Ilanan eastbound at sa may Commonwealth University Avenue eastbound, ang Commonwealth Don Antonio westbound at ang Commonwealth Marlboro westbound. Nasa Catterdy po ang naitalang baha sa naturang mga kalsada, subalit humupa ito at passable na rin sa lahat ng uri ng mga sasakyan. Base naman sa advisory mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, kanina pong alas 8 ng umaga nakataas sa orange rainfall warning ang Metro Manila, kung saan pinag-iingat nga po ang lahat sa banta ng matinding pag-ulan, pagbaha at gayon na din ang pagguho ng lupa. Kaugnay din po niyan, mga kabombo, iniulat din po ng Metropolitan Manila Development Authority ang pagkakabuwal ng mga punong kahoy at mga poste ng kuryente sa Metro Manila sa gitna pa rin po yan ng pag-ulan na dulot po ng bagyong Enteng. Batay sa report ng Metropolitan Manila Development Authority, isang punong kahoy ang natumba ho sa may elliptical road sa may Diliman, Quezon City kanina pong alas 7 ng umaga, na sinundan din ng isa pang nabuwal na kahoy sa may CP Garcia Maginhawa Extension kaninang alas 8 din po ng umaga. Isa pang malaking punong kahoy ang natumba rin sa may Manila International Airport Macapagal eastbound. Ang mga ito ay nagdulot po ng pagbagal sa daloy ng trapiko dahil sa pagsara ng ilang mga linya ng kalsada. Sa Rojas Cotigbak Drive naman, kinailangan din pong pansamantalang isara ang dalawang linya dahil din po sa pagkakabuwal ng isang poste ng kuryente. Patuloy namang inaabisuhan ng Metropolitan Manila Development Authority ang mga motorista na ugaliin pong alamin ang sitwasyon sa mga kalsada bago bumiyahe at huwag pong magpumilit ng dumaan sa mga kalsadang isinara sa trapiko. Samantala, kuha naman po tayo ng mga karagdagan pang sitwasyon dito sa ating pong nasasakupan sa Metro Manila. Malakas po na bugso ng hangin at ulan nararanasan po ngayon sa rehiyon at dalawang individual na po ang napaulat na nasawi doon naman sa Region 7. Dulot po yan ng bagyong Enteng, batay sa panibagong report po mula sa NDRRMC. Kaugnayan, kumuha tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Ilan sa mga nagtatrabaho dito sa Araneta ang pinilit pa rin na pumasok sa kabilayan ng pangamba na baka bahain na naman sila mamaya sa kanilang biyahe pauwi. Si Ernesto Fang at Manilyn Galino ay kapwa hindi residente ng Quezon City. Si Fang ay taga Marikina pa, pero anya, pumasok at nagwalis pa rin siya ngayong araw kahit pa umano nangangamba siya sa mangyayari sa kanyang inuupahang bahay ngayon sa Marikina. Anya, sakaling umabot ng Alert Level 3 ang Marikina River ay saka na siya uuwi para itaas o iligtas ang kanyang mga gamit dahil siguradong papasukin talaga ito ng baha. Marikina, ang problema lang naman yung ilog eh. Yung ilog lang nagpapaba sa Marikina eh. Pag nasa third alarm na yung yung monitoring ng ilog sa Marikina, uwi na ako. Doon ako maghahanda. Pero lang, iakat ko lang naman yung mga gamit yung mga nasa sahig, iakat ko lang naman. Ganun lang. Masabaklit ko lang yung sahig, okay na yun. Habang si Manilyn Galino naman, bago pa man daw siya bumiyahe pa Quezon City kaninang umaga ay medyo bumahana sa kalsada ng Tondo kung saan siya nakatira. Ani Galino, trauma ang inabot niya sa mga nagdaang bagyo na napilitan pa siyang lumusob noon sa baha na lagpas tuhod para lang makauwi sa kanyang pamilya. Kanina, sobrang lakas po na hangin pero tinry pa rin pumasok. Hindi siya okay kasi syempre, di ba yung basa yung mga tao tapos yung mga jeep naghahabulan, yung parang gano'n. Yung yung syempre maglalakad ka sa baha, yung hanggang dito yung baha, tapos lalakarin mo, lulusobin mo. Yung last month pa yon yung pagbagyo, yung kanina, bumalik ako sa bahay kasi hindi na kaya yung papuntang LRT.
Samantala, sa ibang balita naman, 2 ang naiulat na nasawi dulot ng pananalasa pa rin yan ng bagyong Enteng at Habagat. Sa situational report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, kinukumpirma pa ang naturang bilang ng nasawi na mula sa Region 7 o Central Visayas. Dagdag pa rito 10 rin ang naitalang sugatan. Kasunod nito, 63 individual o 14 na pamilya mula sa 3 barangay sa Cebu City ang naiulat na apektado ng bagyo. Mula sa nabanggit na bilang, 43 katao ang nananatili ngayon sa evacuation center sa nabanggit na rehiyon. Patuloy naman na nakaantabay ang NDRRMC sa iba pang report mula yan sa mga apektadong rehiyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Caliconero ng Bukulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Meron na lamang kung tayong 29 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Ipinabala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang posibilidad ng pag-agos ng lahar mula sa Mayon Volcano dahil yan sa malawakang pagulan dulot po ng bagyong Enteng. Ayon sa ahensya, maaari pong anurin na malawakang pagulan ang mga lahar o volcanic sediment at dadaloy sa mga channel sa dalisdis ng Bulkang Mayon. Maaari din pong magresulta ito ng maputik na agos ng tubig sa mga sapa at maging banta sa mga malalapit na mga komunidad. Kabilang sa mga posibleng maapektuhan dito ay ang Miisi Channel, ang Binaan, Anuling, Kirangay, Maninila, ang bahagi po ng Masarawag, Mulad Bukad, Naisi o Nasisi, Mabinit, Matanag, ang Bunga, Buyuan, Basod at Bulawan Channel, doon pa rin po sa may bahagi ng Albay. Ayon pa rin sa naturang ahensya, maaring maapektuhan nito ang mga komunidad na nasa middle at lower slope ng Mayon Volcano. Dahil po dito ay hinihimok ng ahensya ang mga residente at mga lokal na pamalan sa mga naturang lugar na mag-obserba at bantayan itong banta na dulot ng naturang problema. Kabilang po ang ilang mga maraming probinsya ng Bicol Region sa mga patuloy na nakakaranas po ngayon ng malalakas na pagulan. Dulot pa rin nitong nagpapatuloy na pananalasa ng bagyong Enteng. Samantala, sa gitna nga po ng matinding mga pagulan at inaasahang mga pagbaha, nag-issue na ng Public Health Advisory Warning ang Department of Health laban sa sakit ngayong Lunes. Sa isang statement, ipinayo po ni Health Secretary Ted Herbosa na iwasan hanggat maaari ang paglusong sa tubig baha. Kung di naman po maiwasan na ma-expose sa tubig baha, pinapayuhan ng mga ito na maghugas ng mabuti sa pamamagitan ng malinis na tubig at sabon. Dapat dinaan niya na kumonsulta agad sa doktor o health center sa loob ng 1 hanggang 2 araw kahit na walang sugat o nararamdamang sintomas. Base kasi sa pinakabagong datos mula sa Department of Health, lumobo ang mga kaso ng leptospirosis. Kasunod yan ang mga pagbaha, dala na rin ang nakalipas na kalamidad. Sa datos noong Agosto 17, nakapagtala na ang ahensya ng kabuang 3,785 ni kaso ng leptospirosis sa buong Pilipinas. Samantala, ipinapaalala din ni Secretary Herbosa ang kahalagahan ng pag-inom ng antibiotic prophylaxis para mapigilang madapuan ng leptus. Gayon din ang pagpapakonsulta at prescription na rin na libre naman anya sa mga government health center. Ipinaalala din ng kalihim na nananatiling nasa price freeze pa rin ang gamot kontra sa leptospirosis na doxycycline sa mga lugar na apektado ng nagdaang bagyo hanggang sa Setyembre 23 po yan ng kasalukuyang taon. Samantala, nananatili pa rin ang normal na operasyon ng mga transmission line na nasa ilalim ng National Grid Corporation of the Philippines. Sa kabila po yan ng mga pagulan at mga hanging dulot ng bagyong Enteng. Ito'y batay na rin dun sa regular na monitoring ng National Grid mula nang magsimulang maramdaman ang hagupit ng naturang bagyo. Ngayong araw, unang naglabas ng itong National Grid Corporation of the Philippines ng monitoring report. Kanina pong 1:00 ng madaling araw, Setyembre 12 yan. Sinundan ng 5 a.m. report at 9 a.m. report. Sa tatlong magkakasunod na monitoring report, nananatili sa normal operations ang mga transmission lines sa mga lugar na naapektuhan ng bagyo. Maging ang mga transmission facilities nito ay ginagamit din sa power distribution ay nananatili pa rin sa normal operations. Nanawagan naman ang ahensya sa publiko na i-report kaagad sa power sector o sa mga electric cooperative ang mamonitor o makitang problema sa power sector habang patuloy pong nananalasa itong bagyong Enteng.
Samantala, nakaalerto na ang Philippine Coast Guard Northeastern Luzon na may sakop po sa Central Luzon, Cagayan Valley at sa may Batanes. Kasunod po yan na nagpapatuloy na pagbaha at pag-ulang dulot ng bagyong Enteng. Ayon sa Philippine Coast Guard, itinaas na nito ang alerto o high alert sa mga sub-district na kinabibilangan ng Cagayan Station, Aurora, Batanes, Calayan at sa Isabela upang tumugon sa anumang pangangailangan. Nakahanda na rin ang Search and Rescue Operations Team nito para sa mga emergency deployments sa mga komunidad na binabayo ng mga malalakas na pag-ulan at paghangin. Bukas naman ang hotline ng ahensya para sa sinuman na mangangailangan ng tulong. Tawagan lamang po ang kanilang contact number 0997-163-2854. Suspendido na rin ang trabaho ngayon sa Senado, mga kabombo, dulot po ng bagyong Enteng at habagat. Pasado alas 8 ng umaga kanina nang ideklara ho ang suspensions ng pasok sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Sa abiso pong inilabas nitong si Senate Secretary Renato Bantog, idineklara nitong si Senate President Francis Escudero na bukas na lamang po ipagpapatuloy yung mga trabaho sa Senado at sa sesyon sa plenaryo. Suspendido na rin ang mga hearing ng mga senador. Particular na ang inaabangang pagdinig sana sa ginawang pagtakas nitong si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Go at mga kasabwat nito sa illegal Philippine Offshore Gaming Operator Operation sa Bamban at sa may Porac. Batay naman sa Senate Committee on Women, magbibigay na lamang sila ng abiso kung kailan maipagpapatuloy ang ginagawang pagdinig, kung saan inasahang haharap itong si Sheila Go at ang incorporator ng Lucky South 99, itong si Cassandra Leong na nakadetena naman doon sa may Kamara de Representantes. Samantala, kuha tayo ng report mula dyan sa may Senado, paglalagay ng special provision sa General Appropriations Act na magbabawal sa paglalagay ng pangalan ng politiko sa mga proyekto ng gobyerno. Pinag-aaralan po yan ni Senate President Escudero. Kaugnay niyan, may report si Bombo JC Galvez. Pinag-aaralan ng liderato ng Senado ang paglalagay ng special provision sa General Appropriations Act na magbabawal sa mga tinatawag na e-politiko o paglalagay ng pangalan ng politiko sa mga proyekto ng gobyerno. Ang pahayag ni Senate President Francis Chis Escudero ay sa gitna ng mga puna sa librong ginawa ni Vice President Sara Duterte kung saan nakalimbag ang kanyang muka at pangalan sa libro ni isang kaibigan na kontrobersyal ngayon. Sa nais na provision ni Escudero, ipagbabawal na lagyan ng muka at pangalan ng mga politiko ang mga proyektong ginagastosan ng pamahalaan kabilang ang mga kalsada at mga pinamimigay na ayuda at libro. Magugunit ang hindi nakalusot bilang batas ang isinulong nila noong anti-EPAL bill, kaya't hanggang ngayon ay may mga proyekto na nilalagyan ng mga pangalan ng mga politiko. Git nito, mahabang proseso kung isusulong pa nila ang panibagong panukala, kaya't mas magiging makabuluhan at mabilis kung isasama na lamang ito bilang special provision sa General Appropriations Act. Naniniwalang senador na hindi ito may dedeklarang unconstitutional dahil kadalasan ng mga naglalagay ng special provision ang mga mambabatas sa General Appropriations Act. Sa mga pinag-aaralan ko ngayon, imbis na dumaan tayo sa mahabang proseso ng pagpasa ng panukalang batas na naman, pinapapag-aralan ko na sa mga abogado kung maaari bang ilagay na lamang yan bilang isang special provision sa General Appropriations Act. Para sa gayon, lahat ng gastusin na pamahalaan gamit ang public funds, hindi pwedeng lagyan ng pangalan o muka ng sino mang opisyal, elected man o appointed. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 21 minutes bago sumapit ang launa ng hapon. Kuha tayo mamaya ng mga development mula po dyan sa may Davao City. Muli pong sumiklab daw ang kaguluhan matapos pong ipilit ng Philippine National Police na pagbuksan ito hong Gate 1 ng Kingdom of Jesus Christ Compound. Abangan po yan mamaya sa pag-ulat ng Bombo Radio Davao. Sa iba pang mga balita, binasura ng Quezon City Regional Trial Court Branch 229 ang mga kasong kriminal na isinampal laban kay dating Health Secretary Janet Garin at iba pang mga doktor dahil po yan nabiguraw ang prosecution na magbigay ng sapat na ebidensya laban sa kanila. Nabatid sa desisyon ng korte na ang mga testigo ng prosecution ay hindi umano tunay na eksperto para magbigay ng kanilang opinion doon sa may Dengvax vaccine.
Kaya naman ang lahat ng criminal charges laban sa mga akusado ay ganap ng na-dismiss. Mababasa rin sa desisyon na ang mga patutuo nitong sina Dr. Clarito Cairo, Dr. Tony Liachon at Dr. Erwin Erfe ay hindi tinatanggap ng hukuman. Hindi naman naging kwalipikado sa second level court si Dr. Erfe bilang isang eksperto na makapagbibigay ng opinyon sa dengue, dengvaxia at mga bakuna. Ipinaliwanag ng korte na ang opinyon ng eksperto upang tanggapin bilang ebidensya ay dapat magmula raw sa isang mapagkakatiwalaan na may espesyal na kaalaman, kasanayan o di kaya ay training. Ito'y dapat na hilango gamit ang scientific principles at methods. Hindi rin dapat nakabatay sa sabi-sabi ang findings at ebidensya. Bukod dito, sinabi rin ng korte na hindi napapatunayan o mapapatunayan na ang sanhi ng pagkamatay ng 8 bata ay dahil sa dengvaxia. Dahil bago ang pagbabakuna, ang mga batang ito ay meron na raw tinatawag na underlying conditions. Paliwanag ng korte pa, hindi nasunod ang immunization guidelines sa dengvaxia na inisyo ng Department of Health sa kabila ng malinaw sa mga tagubilin nito na magsagawa ng screening sa isang bata bago i-inoculate o bago ho siya bakunahan. Gayun din, ayon sa mga patakaran, ang mga profesional sa kalusugan ang dapat na magsagawa ng pagbabakuna sa kasong ito. Karamihan daw sa mga biktima ay inoculated na mga manggagawa sa barangay na hindi otorisadong gawin ito. Kasunod naman ng pagbibigay ng demurrer to evidence kay Garin at iba pa, naghain po ang prosecution ng motion for reconsideration. Gayunman, noong Agosto 20 ng taong 2024, tinanggihan ng korte ang naturang motion. Ang iba pang mga kaso laban sa mga medical professionals ay tuluyan na ring ibinasura ng korte. Meron na lamang ho tayong 18 minutes bago sumapit ang alauna ho ng hapon. Balikan po natin ang linya ng Bombo Radio Davao. Kaugnay pa rin po dito mga kabombo sa itong panibagong kaguluhan na muli pong sumiklab matapos ngang ipilit po ng Philippine National Police na buksan daw yung Gate 1 ng Kingdom of Jesus Christ Compound. Nasa linya ho natin ang Bombo Radio Davao. Muling sumiklab ang tensyon kagainang bandang alas 8 ng umaga sa pagitan ng PNP at mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Ito ay dahil pinilit buksan ni PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III ang Gate 1 ng KOJC compound at nagbantang sirain ang gate at hulihin ang pipigil sa kanila at kasuhan ng obstruction of justice. Ayon sa ilang miyembro na nakausap natin, pilit daw itong buksan ng pulisya kahit na malaya naman silang nakakapasok sa gate 2 o itong Kingdom Gate. At hindi rin nagtagal, pasado alas 8, tuluyan nang napasok ng mga kapulisan itong gate 1 at agad na naglagay ng tent at patrol matapos na nagbigay daan ang KOJC members. Sa ating ngayon ating pakinggan ang naging pahayag ni PRO 11 spokesperson Police Major Catherine De La Rey. Wala talagang mangyayaring planting of evidence. Sana maintindihan agad na members and followers ng KOJC na there will be no planting of evidence dahil ang subject naman ng warrant of arrest natin ay tao or persons. Samantala, nilinaw naman ni De La Rey na hindi ginawang advance command post ng PNP ang cathedral sa lunghat sa mga sinabi-sabi ng KOJC members. Sinabi rin ni De La Rey na matatapos lang ang operasyon ng PNP sa KOJC compound kung susuko na si Pastor Apollo Quiboloy at hindi lamang umano isa kung hindi marami ang naging source umano ng PNP na nagkukumpirma na nasa loob talaga mismo ng KOJC compound nagtatago si Quiboloy. Maliban pa sa sinasabing positibong tibok ng puso o heartbeat ng tao ang na-detect at hindi sa kahit ano pang mga hayop na nasa ilalim ng lupa. At yun lamang, Bombo Everly at Bombo Genesis ang update. Balik sa inyo dyan. Wala namang mga banggaan or nasugatan kaninang nagkaroon muli ng konfrontasyon sa pagitan ng PNP at ng mga miyembro ng KOJC o Kingdom of Jesus Christ, Bomodesa?
Wala namang nasugatan no sa pangyayari kanina, Bombo Genesis, at yes, naging tensyonado pero nauwi lamang ito sa mabuting pakiusap ng PNP doon sa mga QJC members, Bombo Genesis. Sa official statement ng Philippine National Police, ano daw ba yung ninanais nilang makita kapag napasok nila yung Gate 1? Ang gusto lamang nila dito, Bombo Genesis, is para mabigyan no ng daan itong mga PNP na maka-access dito mismo sa Gate 1. Kasi kung doon sila sa Gate 2 papasok at labas-pasok, medyo malayo ito, no? Kasi itong Gate 2 nasa mismong Kingdom ito. Pero ito namang Gate 1 nasa tapat mismo ng Jose Maria College. So ang distance nitong Gate 1 patungo sa Gate 2 nasa 400 to 500 meters, Bombo Genesis. So kaya ngayon pilit pinasok ng kapulisan itong Gate 1 at para maging open ito sa lahat, hindi lamang doon sa kapulisan pero doon na rin mismo sa KOJC members. Okay, sige. Antabay pa rin tayo sa mga dagdag na development. Bombo Odessa, maraming salamat. Ingat kayo dyan. Mula dito sa KOJC compound, nag-uulat Bombo Odessa Nietes para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Inangka naman ang tanggapan ni Vice President Sara Duterte na pigilan ng Commission on Audit na isumiti sa Kamara de Representantes ang ulat nito na naglalaman kung papaano ginastos ang 125 million pesos na confidential fund sa loob lamang ng 11 araw noon po yung taong 2022. Ayon kay Representative Jervil Jinky Bitrix Luistro ng ikalawang distrito ng Batangas. Pinapurihan naman ni Luistro ang COA sa pagkilala nito sa kapangyarihan ng Kongreso na suriin ang audit report kung saan inatasan nito ang Office of the Vice President na isole ang 73 million pesos mula yan sa 125 million pesos na confidential fund dahil sa questionabling paggastos. Ayon sa mambabatas, ang tangka ng Office of the Vice President na harangin ang pagbibigay ng Commission on Audit ng ulat nito sa Kongreso ay maituturing na suppression of public information. Iginiit din ni Luistro na sa ilalim ng konstitusyon ay mayroong kapangyarihan ng Kongreso na himayin kung papaano ginagastos ng mga ahensya ng gobyerno, kasama na dyan ang Office of the Vice President. Ang pera ng taong bayan, ito ay mahalagang bahagian niya ng sistema ng checks and balances sa isang demokratikong gobyerno upang matiyak na tama ang ginagawang paggastos. Sa isang liham nga na may petsang Agosto 21 o 6 na araw bago sumalang sa pagtalakay ng House Committee on Appropriations ang panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa susunod na taon, pinayuhan ng Undersecretary at Chief of Staff ni Duterte na si Attorney Zolica Lopez ang COA laban sa pagtalima sa subpoena doses at TCOM na inilabas ng komite kaugnayan sa audit report sa 125 million pesos na confidential fund noong 2022. Hirit naman ang Office of the Vice President sa sulat nito na malalabag ang constitutional principle of separation of powers at right to due process ng Office of the Vice President. Tinabla naman ito ni Luistro ang patutsada ng Office of the Vice President at sinabi na hindi absolute ang separation of powers at may exception dito. Maliban nga riyan ay binigyan naman anya ng Kongreso ang Vice Presidente para ipaliwanag ang naturang paggastos sa controversial na audit report. Meron na lamang ko tayong 12 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Ito hong hakbang ng gobyerno sa paglaganap daw ng mga household product na may nakalalasong chemical ay patuloy pong pinag-aaralan. May update po dito si Bombo Jovino Galang. Nababagalan ang grupong Ban Toxics sa ginagawang hakbang ng gobyerno para kanilang tanggalin ang mga produktong may nakakalasong chemical. Sinabi ni Tony Dizon, ang campaigner ng nasabing grupo, na may ilang pa ring mga household products ang kanilang nakitang lantarang ibinebenta sa mga pamilihan sa bansa. Ay patuloy pa din yung pagbebenta ng mga klase ng mga insecticide o itong tinatawag na mga mosquito coils na kung saan ito ay hindi rehistrado
o di kaya ay hindi notifikado ng Food and Drug Administration. Kaya kami ay nababahala dahil nga sigurado sasamantalahin ito ng ilang mga gumagawa nito na magbenta ng ganitong klase mga produkto. Kumbaga regulated naman ito dito sa atin, hindi naman talaga totally ban o pinagbabawal. Subalit merong mga patuloy pa rin tayo na nakakita sa mga pamilihan na mga hindi rehistrado, hindi notifikado. Kabilang na dyan itong mga na ipinapakita natin ngayon, no? Yung Baunma, mosquito coil at saka yung wawang. Meron ding iba pang mga insecticide talagang hindi rehistrado. Ipagtulungan din ang kanilang opisina sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno para tuluyang masawata ang mga pagbebenta ng nasabing produktong naglalaman ng mga nakakalasong kemikal. Natin ito binabatikos, ang sinasabi lang po natin ay mainam lang po na sana yung mga registered, notified na mga pesticides ang gagamitin po ng ating mga lokal na pamahalaan para sa fogging. Alam naman po natin yung fogging ay may masangsang din po ito na amoy at kailangan lang po maabisuhan din yung mga kabahayan na kung saan magsasagway nitong fogging para po mailayuman lang nila, lalong-lalo na kung yung mga kababayan natin o yung mga kasama natin sa bahay na may sakit o di kaya medyo may asthma, may hika, makaiwas po dito. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! 10 minuto bago mag-alauna ng hapon at kuha pa tayo ng mga dagdag na development sa mga probinsya mga kabombo. Diyan sa may bahagi po ng Bicol region, yung mga stranded daw sa mga pantalan, mahigit sa 500 mga katao na. May update po dyan ng Bombo Radio Legazpi. Umabot na sa mahigit 500 ang naitalang stranded na pasahero sa Bicol. Mula kahapon na magkaroon ng storm signal sa rehiyon dahil sa epekto ng bagyong Enteng. Ayon kay Achilles Galindez, ang Media Relations Officer ng Philippine Ports Authority Port Management Office Bicol, sa naging panayam ng Bombo Radio Legazpi, umabot na sa kabuuang 565 ang stranded passengers mula sa mga pantalan ng Matnog sa Bulan sa Sorsogon at maging sa Tabaco at Piudoran sa lalawigan naman ng Albay. Nakapagtala ng pinakamaraming stranded na pasahero sa Matnog Port na umabot na sa 450 kung saan 275 dito ang nasa loob ng pantalan, samantalang ang iba naman ang namalagi sa gilid ng National Highway. Mayroon din 279 na rolling cargos ang hindi nakapagbiyahe sa nasabing pantalan. Samantala nakapagtala naman ng 71 stranded passengers sa Tabaco City Port at mayroon din 32 rolling cargos at sa Piudoran Port naman umabot sa 20 ang stranded na pasahero at mayroong 24 na rolling cargos. Sinospendi ang naturang biyahe sa mga pantalan ng Bicol mula pa kahapon ng tanghali matapos na magkaroon ng storm surge. Dinala naman sa evacuation center ang nasa 24 na pasahero na stranded sa pantalan ng Bulan sa Sorsogon. Nagbigay naman ng simpleng pagkain ng mga lokal na gobyerno sa mga stranded na pasahero. Ayon pa sa opisyal na kinakailangan na isaalang-alang ang kalagayan ng panahon sa mga pinanggalingan, dadaanan at pupuntahan ng mga barko bago ito payagang makapagbiyahe. Kasi may marami tayong mga kababayan nagtatanong bakit niya maganda naman ang panahon na dito sa Matnog pero hindi pa pinapayagan. Kasi nga baka doon sa kabila sa Northern Samar sa pupuntahan nila yung point of destination meron pang nakataas na storm signal. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo MJ Marcaida Reblando para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio Bombo! Mga residente naman doon sa coastal barangay ng Palanan, Isabela, nakatakda ng ilikas. 4 na barangay sa naturang bayan, posible naman daw ma-isolate dahil sa bagyong Enteng. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng pag-ulat mula sa Bombo Radio Kawayan. Nakatakdang magpalikas ang Local Disaster Risk Reduction and Management Office ng Palanan, Isabela sa mga residente, pangunahin na ang mga nasa coastal barangay ng naturang bayan. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay LDRRM Assistant John Bertneri ng Palanan, Isabela, sinabi niya na hindi nila aantayin pa na lumapit sa kanilang bayan ang bagyo bago sila magpa-evacuate. Sa ngayon ay wala pa naman silang isinasa ilalim sa preemptive evacuation, ngunit ipinaubayan na nila sa mga punong barangay
barangay ang paglikas sa mga residente kung kinakailangan. Posible namang ma-isolate ang 4 na barangay sa palanan kung magpapatuloy ang pagtaas ng level ng tubig sa mga ilog. Kasalukuyan pa lamang kasi ang konstruksyon ng tulay sa ilog na bahagi ng barangay Dimatikan kaya hindi makatawid ang mga residente. Sa ngayon ay nasa normal level pa lang naman ang antas ng mga ilog sa lugar, ngunit mahigpit na nilang ipinatutupad ang no-sail policy maging ang pagtawid sa mga ilog gamit ang bangka. Tiniyak naman niya na nakahanda ang kanilang hanay sa posibleng maging epekto ng bagyong Enteng sa kanilang lugar. Nakapagbigay na po kami ng abiso sa bawat barangay, lalo sa ating mga nasa coastal barangay. 4 po ang ating coastal barangay dito sa Palanan. Ang mga punong barangay naman po natin at mga kasama po nilang opisyal, nag-preparation na po nila. So, nung pagdating po nung kahapon, na-activate na po ang kanilang EOC sa bawat barangay. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Maki-update po tayo mga kabombo dito ho sa Bombo Radyo Bangkarera. May development po dito dahil itong champion dito po sa Bombo Bangkarera nag-uwi daw ng 100,000 pesos na kanyang premyo para ho yan sa Mindanao Circuit final leg ng Bombo Radyo Bangkarera. May update po dyan ng Bombo Radyo Jensan. Pinatunayan ni Rogie Barrett na maasim Sarangani Province na siya ang humahawak sa pinakamalakas na bangka sa isinagawang Bombo Radyo Bangkarera Mindanao Circuit Final Leg. Ito'y matapos maangkin ang 100,000 pesos cash bilang premyo sa pamamagitan ng pangunguna nito sa ginawang karera. Ito'y matapos maungusan ni Barrett ang unang bangka hanggang na siya na ang nanguna habang nakabuntot naman sa kanya ang 2 pang riders. Nalaman na paborito na dikitan ang boya habang pakurbada ang kanyang bangka kaya't nahigitan ang mga kalaban habang halos magkatabi namang dumating sa finish line ang first runner-up at ang second runner-up. Ngunit sa pamamagitan ng konting kalamangan, ang first runner-up ay si Muammar Basukaw na residente ng Island Garden City of Samal ng Team RC Warriors na siya namang tumanggap ng 50,000 pesos cash at may 18 horsepower brand new engine. Habang 20,000 pesos naman ang siyang napapanalunan ni Boy sa pili ng Bunawan, Davao City. Nalaman na si Barrett din ang naging champion sa Kadayawan Festival sa Davao City na siyang third leg sa Bombo Radyo Bangkarera Mindanao Circuit. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa team namin, actually sa team owner namin, sa kay Boss Richie Pulayap, kay Celia Alberca at saka kay Boss Banggat. Maraming salamat din sa nagpapalaro dito ngayon sa Bombo Radyo Jensan. Salamat sa inyong lahat at sa nagpapapremyo talaga dito sa Jensan. Maraming salamat po sa event na ito na binigay nyo sa amin sa kasiyahan ng bawat manglalaro. Salamat po. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Jensan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bago po ang ating orasyo Emperata mga kabombo, nais muli namin kayong imbitahan na maliban po sa News Center Makati, maaari po ninyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating mga social media accounts. Pwede po ninyong subaybayan, pwede po kayong mag-subscribe sa pamagitan po ng ating Facebook page, TikTok account, YouTube channel at Bombo mobile app na pwede pong ma-download via Google App Store o kung hindi man ay ang Apple App Store. Para po sa karagdagan pang mga balita at mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga provincial station dito po sa may Luzon, lalo ho at inasaan pong maglalandfall mamayang hapon o mamayang gabi. Ito hong bagyong Enteng dyan sa may Northern Luzon tulad po ng Isabela. Pwede po ninyong subaybayan mga kabombo ang ating mga provincial station dyan sa bahagi po ng Northern Luzon katulad po ng Bombo Radyo Kawayan, ang Bombo Radyo Dagupan, Bombo Radyo Baguio at dyan sa may Bicol Region ang Bombo Radyo Legazpi. Diyan pa rin po sa may Luzon area, maaari nyo din pong tutukan ang Bombo Radyo Tugigaraw, Bombo Radyo Lawag, Bombo Radyo Vigan, Bombo Radyo La Union at ang Bombo Radyo Naga. Mga kabombo Caster Nation, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Emperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs,
and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Mga kabombo Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 114 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impuntulaw na nasa hapon. Welcome na sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Zone 2 sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Kagkaroon sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 114 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, inimulagan mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover, kagkaroon sa madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. Subong nga hapon, kansilado ang klase sa tanan sininga level diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Sandigman sa pag-anunsyo ni Mayor Jerry Treñas. Kag may na mga nagapamangkot sa kung kumusta ng health status ang alkalde. Ati sa gyapon, healthy ang alkalde sang syudad. Sa iban pa nga matalupang doon karon nga mga balita, ang Haro PNP na identify na ang babae nga nagsulod pagi sa bukas nga bintana sa isa ka balay sa Sambag Haro. Suspitsado may record na sa pagpangawat. Police Regional Office 6 nagapatuman sa mga preemptive measures agud balikawan ang pagkinawatay. Ginatanyag free detergent powder sa probinsya sang Guimaras may balayran. Paano nag-free kay may balayran man? No? Sa aton sininga mga kabumbo. Historyanda na karon lakip na diri Banwa ang mga transport group diri iya sa Western Visayas ginkalipay ang pagsuporta sa pila ka mga senador nga i-zero budget ang public transport modernization program. Muni madalakuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sininga pagpangalagan sa gihapon sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udtoy. Checkan na naton ang balita. Una ni Bombo Angel Tan may kangtanan sa pagkansilar sa alkalde sa klase diri sa bahin sa siyudad sa Iloilo. Subong nga hapon lakip na sina diri sa pagsabat sang alkaldeo sa mga nagapangumusta sa iya. Jel, sa report na please come in. Madamo diri mambot siya mga estudyante subong hapon ang nakitaan naton nga nagaamat-amat abi pauli bangod manabi ukon kasunod ini sa nangin announcement ni Mayor Jerry Treñas kag sang Iloilo City Government nga suspendido ang klase sa tanan nga level subong adlaw subong ini nga hapon public and private nga mga eskwelahan. Mombot Sham sa statement diri nga ginpagwa sa city government nga nag-approve ini si Mayor Jerry Treñas sang recommendation sa Iloilo City Emergency Operation Center kung sa diin nakabutang diri nga ginsite nila ang weather forecast ng Pag-asa subong nga hapon ginabulubanta ang be scattered nga pag-ulan kag pati pangilat kag daguo Bombot Sham kag occasional light to moderate nga mga ulan kag heavy rains man kadungan diri o kundugang pagidiri
ang southwest monsoon nga gin-enhance pagid ini siya sa nga bagyong Enteng, Bombot Siam. Kag as of the latest data, based man diri sa operation center sang syudad, wala pa man ini sila sang may nabaton nga report nga miara barangay nga ginbaha. Pero ginalauman pagid diri ang mabaskog nga hangin, particularly diri sa mga area, coastal barangays, kag ginabisuhan ang general public sa pagbantay gid mangin abi mahinalungon, especially ining mga kahoy bala Bombot Siam nga basi may mga mataktak ka mga debris abi o kon mga sanga nga ti pwede makahalit sa mga pumuluyo kag ginalantaw man diri ang isa pagid ka posibilidad nga pagbaha sa mga low-lying areas, Bombot Siam. Kagati ang question diri sa mga kabombo naton kay kagabi pa lang naka-standby na ini sila nagahulat sila sang update halin kay Mayor Jerry Trianyas kung kanselado ang klase as of last night abi nga ti para early hindi na mabudlayan. Ti iban diri naghulat gid hasta mag-aga nga ti maka-announce si Mayor Jerry Trianyas, Bombot Siam. Pero ti ginpaathag diri sang alkalde nga hindi ini siya makadali-dali suspend sang klase kung wala sang balasihan o kung recommendation ang operation center sang Iloilo City Government. Sang ginpakigangutan naton diri ang alkalde Bombot Siam iya ginpahayag nga ti as halin kagabi hasta subong nga adlaw ang pagmonitor nga ginaobra sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office para nga may baluan ang i-recommend nila. Kay ti Bombot Siam kung mag-recommend ini sila nga ti do tama kalang-alang ti hindi man na tsakto nga balasihan bala Bombot Siam rason nga ti dapat may mga data may ara nga abi gin-base or kung gin-cite nila ining forecast man sang pag-asa. Kagati with this one, kung kay Mayor Jerry Trianyas iya, pwede ko no makasuspend ang mga eskwelahan kung kinahanglanon gid abi nakabase ini siya sa mga school administrators kag mga principal. Kag sa subong until now ara sa gihapon sa blue alert status ang Iloilo City Government, Bombot Siam nga ti bantayan ining mangin epekto abi sang bagyong Enteng kag ang southwest monsoon diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Pamatian ta bala diri Bombot Siam ang kabahin sang pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Trianyas sa aton interview. Ang recommendation nga ginaobra sang OPSEN base na sa forecast man sang pag-asa. Ang isa nga nagasulod sa picture ang aton monsoon rains. Kaya ti bala mo tempo na ni subong sa monsoon rains mo. Kung ang monsoon rains ma-enhance sang bagyo, tinaya hindi na madala sa forecast. Ang gina-forecast lang ang ulan nga dala sa bagyo. Ti sa base sa pag-asa nga forecast, kay ti ga kuha man tada basis sa iya sa pag-asa. Ti hindi man kita ka basta-basta lang suspend, no. Amo na nga si Dona hindi man sila kaobra rekomendasyon. Kadamo sang suspension pero kalamanan nga suspension sa province kag sa babaw, sa NCR, sa Naga, sa Quezon, ang tudo nga ulan ko no sa Antique. Diri sa aton pabugsok-bugsok. The school heads decide. Pwede sila ya. Kaya sila daya on the ground. No? Ang aton ya, ang problema sa aton, we have to make recommendation based also on pag-asa recommendation. Ang braso, hindi ka kadali-dali. Hindi kita kadali-dali. Bombot Siam na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Trianyas. Alright, kung galing kay ti ang problema talang subong Bombo Angel, may mga video dirigin padala wala ang aton sining iyang mga kabombo, no, nga nagapakita nga ti damo sang mga estudyante ang na-stranded. Mayo-mayo lang gani kay ti hindi gid mamunog sini ang ulan, pero may mga kabombo kita diri nagpadala sang video nga madamo sang nagahulat sang salakyan. Ti ang pamangkot sini sa diin karon ng iban sini nga salakyan diri ano pilalak bilog nga biyahe sa sini nga mga tinion gel. Kag ti Bombot Siam knowing bala nga kung ano kadamo ang crowd or lang
kitanda mga estudyante nagahulat nga daan, especially dira sa may Lapas kag Harong area. Wala bang Botsam, medyo maburubudlay gin man dira magbantay once nga tigpruli na. Kay man ang iban diri sa city proper pa lang puno na nga daan ang jeep paglabot sa Lapas Harong area, wala na sang bakante. Until abi nga maubos ng pasahero sa may city proper, amo pa lang nga ti makalabot sila sa Harong kag Lapas nga wala sang unod kag amo pan ma-accommodate ining mga na stranded abi bombot syam ti amo nang problema iba na stuck sa traffic abi or nagalibot pa rason nga ti madamo sang mga estudyante ang until now wala pa nakasakay kag nakit-an taman bombot syam iban diri wa ay gid nakapreparar man sang payong kay iba dalagan panyo ang nakabutang sa ulo nila. Kita ko gani diri bombot syam sa isa ka comment man kanugon kuno sang puting nga uniform kay malutakan lang bombot syam. Ti ara na iya sa tagsa sa aton kung dapat subong nga mga panyimpo dapat mangin responsable kag preparado kita balon gi kita sang proteksyon sa aton siniyang lawas ti isa na dira kon maulano ng timpo or bisan mainit man ang timpo payong gid importante gid na subong Bombo Angel importante man ni sadto bisan ano iyang katagiti isang init bisan pa paano kung may payong ka may ara asang shade pero importante man niya subong kay bisan trutality lang hindi ka mabasa ang delikado pag kay amo niyang trutality diri ka pa sini iyang dasig trangkasuhon kag magbalati Angel. Amo na kay bombot syam ang dapat lauman man kag ang problema subong kay ti ang ulan niya hindi gid makapalagyo nga be sure ka lang sa payong kay damol ang ulan grabe ang hangin rason nga ti dapat dalagid sang mansig abi nga payong kag at the same time do hindi naman biuso subong ang raincoat bombot syam. Amo gid. Sige. Idugang ta lang subong ni nga balita no ang naghatag man diri sang update niya sa iyang health status abi si Mayor Jerry Treñas kung sa diin ginambal niya nga wala sang dapat kabalakan sa iya abing health status bombot syam kung sa diin abi madumduman makapila na ini siya gindala sa ospital sang October 2023 na dala sa ospital bangod sa overfatigue sang ang December 5, 2023 angioplasty naman ina siya kag sang June 4, 2024 bangod aman abi sa pneumonia kag recently ining procedure sa sinusitis na abi nangin nag-undergo si Mayor Jerry Treñas bombot syam ti rason nga do ibandri nag-question man kung kamusta ang sitwasyon sang abi lawas ni Mayor Jerry Treñas kaya paayhan nga dalon ang Iloilo City Government or ang syudad sa kaayuhan ti ang hambal niya diri nga maayuman sa gihapon ang iya pamatsyag ang problema gid lamang diri ang do sa left part sang iyang ilong kay ang right side niya bombot syam do medyo umutong gin operahan pero ang left side okay iya aside dira do wala naman siya kuno sang minabatsyagan ang pila diri ka mga kabombo naton nagapamangkot ko nga nagniwang ang alkalde rason naman diri ni Mayor Jerry Treñas naga-take ini siya sang Ozempic para ini siya sa diabetes nga rason nga nagbuhin-buhin diri around 20 pounds si Mayor Jerry Treñas kag do wala sang ado nagdiwang gid bala bombot syam kag migin pakita man diri ang alkalde nga do device ngambal niya ginabit ni perme ginakunek kan sa may arms niya ginapakita or nakabutang na yon kung pila ang sugar level sang alkalde rason nga ti ambal niya oras ang dapat kabalakan kag anytime ready to fight si Mayor Jerry Treñas. So matian ta bala ang kabahin diri sa pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa aton interview. Dito man akong matsyag except ang inibi ang akon sa sinus kay diri ko operahan bala sa sinus kay pero lang ko gina sinusitis. So ang phlegm daw hindi kagwa ti subong to mahapos na pagpagwa sa phlegm. Aside sina daw okay man. Ozempic ako. Amo na nga nagniwang ko. Bala mo kung mag-Ozempic ka para na sa diabetics bala overweight ganiwang ka amo na dula gana mo amo na nga nagniwang ko no lose ako mga 20 pounds healthy kuya sa ibang bagay mayari ko gani nga bit ni permi sa akong sugar no? Balaan ko kung pila akong sugar all the time. So wala dapat sir kabalakan? Why?
ready to fight. Bombotsam na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Sino naga-question niya sa ikayong lawas ang aton silang alkalde? O basi kung ang mga naga-question ang munang dapat nga magpalantaw sa ila sila doktor, basi kung sila yung may nabatsyag? Kay syempre Bombotsam, ibandra hindi on malikawan kay makapila na nga daan ka beses nga ginospital, nag-undergo sa pila ka mga operations si Mayor Jerry Tranyas, pati last time over fatigue, pneumonia, ang angioplasty nga daan sa heart ni Bombotsam mo iba nagakabalaka kay miara man daan nga tion yung nagaugta si Mayor Jerry Tranyas with this one. Hindi man na malikawan sa alkalde nga nagatrabaho kag nagapaminsar kung anong dapat nga mga kayuhan para sa syudad sa Iloilo. Kay tawo man lang kita, Bombo Angel, pareho sa kay Mayor kung may mga stress kita nga mabatsyagan, kung may balatian kita dira nagatukal, kung ano pa dira ang mga paraligban, magluwas lang niya kung waya ga palibog kaga pabanjing-banjing lang ang alkalde mambal kita yang do ay man sang rason, pero ito inang gapangita sa mga medyos posibles para paging kung anong mga kayuhan madala diri sa syudad sa Iloilo. Amo na ibang Bombotsam syempre do normal lang man ang gabatyag ang lawas abi example kung amo na gatrabaho ikaw, it means tikitan gid nga naga-obra ka, especially ining sitwasyon man ni Mayor Jerry alang-alang na yang gabatyag na si Mayor nga hindi sa kasikma mayo sa nato kabuos ang iya sining ilong, alang-alang yun ang sustineron lang, alang-alang yun ang pabayaan lang. Kagati ining mga ginaubraman ni Mayor Jerry Tranyas nga pa confine dayon bila Bombotsam at silingon gusto niya mag-ayo dayon para nga ti makabalik sa city government nga ti matungdan niya ang iya responsibilidad bilang alkalde kay may mga times nga maglawig abi si Mayor Jerry Tranyas nga wala ginapangita siya amo na Bombotsam bala ginapangita siya kung din sa nagkadto amo na gani kay may mga times man nga kinanglan sa self-care. Ang alkalde hindi man niya 20 anyos. Natural lang na yan sa tao nga medyo makaburbatsyag ng gidman sang pila dira kabalatian. Pero kita tama ng alkalde pagsik ang iya sining nawong manayanaya. Lain sa iban da iyang duwa mga niga trabaho, pinamantay mo lang ila sining obra, tapos tsura nila dugop lang lapse. Tayo mo na Bombotsam, yung maninatagan sang sang klaro ining mga question kaga nagpasiguro man or naghatag sang kasiguraduhan ang alkalde nga all pero is well. Tested and proven na niya ako niya Jelia nga nabalaan niya Jelia. Ano na? Basta gani may ising ka pariyo mo nga do ginadalian ka, gauna na sila. Tuod na. Kapila ko na yung pamatud Angel. Grabe. May pila man ta kakilala nga may isa sa kakilala taman nga kontra-kontra again. Ano ka na? Kada hambal yang ba nyara naman ang tampuaw mo ta kung sano pa ng patay do ginlabo sa bato, sus Maria kagusip po. Ang ginhambala niya nga ginadalian niya nga kung pamangkot sa kung sano pa na mapatay. Sa subong iya kapamisak patukahoy ang namangkot yang kang gapalibog ya kung sano pa na napatay sang 2021 pa naitip. Dunot na. Tilaban-laban dunot na to Jel. Tiyan mo na hindi ka maminsar sa malain sa imo sinisig ka pariyo. Hilabi pag hindi akon kabuhi yan pangitaan mo sang kung ano dira. Kisyo nga may ginabatsyag siniyang balatian hambalo mo nga manugpatay na ay way kimok balo basi kung unak pa siya. Kahit basi mo Bombotsam, palakaon, bihon lang kilala mo. Palakaon sang? Bihon. Tinga kong bihon now? Long life ko na ba? Abi ko pansit niya kauno no para long life. Pareho lang man sila noodles. Pero kung bihon, noodles, so kung ano man na importante, hindi mo pag-utdon. Kaya kung utdon mo? Tingalipot buwi mo eh. Di kung utdon di Bombotsam, nakagat mo bihay. Ha? Kung nakagat mo bihay. Sa pagkandos mo pa lang, kung why na iotod, dira na ginabasihan. Dapat wala galing ginabuka ang noodles magluto. Dapat bilog lang. Wala na. Testingin bala, 1 week straight. Kung ano ipiktoy ha? Puro noodles.
Amo na. Sige Bombot, siyam lang taon ta dire kay aside man Pero ang latest ni Jel, pakita tabala mo bo, Chris Leog ko, areho ang gambal si Mayor sa wala ko na. Amo ning itsura sang alkalde, subong, di na daang itsura sang Blatiano na be? Oh? Doon nagbataon nga ni si Mayor, oh? Sus Maria, kagusip na ano man niya. Ituksoan nyo lang balang alkalde, sandig sa kung ano ang iya sining pagtrabaho bilang public official, public servant. Pero kung when it comes siya sa mga makabati lang kamo ganin hospital ng alkalde, mambala kamo yun nga grabe na to sa balatiano na sa. Sus Maria, kagusip po. Di batian, pag gumamot siyang mastorya, wala mo ko ano? Ano pagin? May big letter C, kung si Mayor Jerry Treñas the last time. Ano? Big letter C. Big letter C? Araw-araw pa. Sus Maria, kagusip po. Kita mo na gani, may mga equipment si Mayor nga pag pislit ya, pag tunog nga tit, o malaan niya yung kung anong sugar level ya. Ging palapit yun ang labamot siyang kayo na, dasig lang, guwa dayo ng guwa dayo yung sugar level yo. Pakita niya lang dayon, ti. Ang muna ang mga storya balati, do medyo madamo ang nagapamangkot, rason nga tagaan taman saksabat, kag si Mayor Jerry Treñas, ang gapakamalaot, guro kay Mayor, may ano man mo, may equipment man? Din banda. Galing ang iya sining equipment ya ang ano? Bitterness level? Pwede paet ba? Sige na dyan lah. Kasi kung din, patay kalapot ka duwa karon. Ang muna bang watsama, bantayan taman diri ang mga statement sa city government para sa mga sitwasyon sang klase buwas nga adlaw kung suspended o kung hindi kagabantayan lang sa mga kabombo naton diri sa bahin sang Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid da Bombo Angel Tan. Sa aton sini nga mga kabombo, no? Ang iban sini daw galain pang buot kay gin-cancel sang alkalde ang klase. Ang alkalde nagabase man lang sa rekomendasyon sang CDRRMO sa kung ano man ang makita nila sandig sa mga datos nga ila sini iya nga nagader. Oh. Kiti sa pungsod Pilipinas duwa man lang season naton diri mo. No, wet and dry season. Ti sadtong unang tsimpo bisan ginulan, dayo naman ang klase, aw. Anong sistema? Subong na nadlock na mabasa ang tawo? Kung perting init sang nakaligad, sini nga mga tsimpo to, grabe man ang reklamo. Subong kay nag-inulan, reklamo na naman kay Sus Maria, duay man tapagatuan sinyo magamu sini. Ang importante, sinadreya banwa, nga mapasiguro naton nga safe. Hilabi na gina mga estudyante. Oh. Kung may mga cancellation man, ti bintaha para sa mga ginikanan abi nga bintaha para sa mga ginikanan ti kung kanselado ang klase sa ilang mga kabataan, ang ila sini nga himuson, ila lang kaugalingon, padulong sila sini opisina, pero kung may mga klaseng ila sini iyang kabataan, ti medyo makaon gid san tsimpo kag kinahanglan temprano pas lang bugtaw. On the other hand, sa aton sini mga kabombo, ang nagasuffer naman ang mga estudyante nga malate sila sa ila sini iya nga mga tulunan. Namin ko nga malate na buhina naman ang ila sini adlaw. Oras sa kuntani pag-discuss sa ila sini iya nga mga leksyon. Oh. So hindi naton pagpasalamatan nga may mga class suspension, may mga amusina-musina. Magluwas lang iya kung pabalunan na bisang bulutuan sa mga activities para lamang nga makakatch up ang mga kabataan nga bisan yara sa sulod sang panimalay sa gyapon niya makatuon. Oh, para nga the next day kung magmayo ang tsimpo, on track sila sa ila sini nga mga leksyon. Oh. Kung
cancel man or gin-suspend man sa alang-alang at simpo. Di, nagasandig man ina iya sa mga datos sa nasiling na naton. Nga ginabasihan para iya sa nasambit sini nga deklarasyon. Why man niya nagpadaso-daso aton sini nga kalde nga nahamba do munog ulanaw do trutalitiaw suspend ta klase para nga why klase. Why man sa kamus na. May mga balasihan man tanan. Sa aton sini nga mga kabumbo. 24 minutos na kaligad sa takna nga launa. Ang babayi nga sulod sang balay sa Sambagharo na identify now kagining suspitsado may kaso naman gali iya nga daan sang pagpangawat. Pero pamangkot sina dire nga agulpihada lang nagmanta sa mga kawatan diri sa syudad sa Iloilo. Sadto anay banwa. May mga kaso man sang pagpangawat pero do hindi nayamo sini kadata sang tinalikdan la mga bulan sang Agosto. Humalin sang Hulyo. Subong yan nagaisog pagid kag kung sa mga aswang bla nagagabunan pagid iya mga kawatan subong. Check ta bala ang follow-up report ni Bombo Pauline na Piliora. Pao sa report please come in. Na identify na sa Iloilo City Police Station 3 ang babayi nga nagsulod paagi sa bukas nga bintana sa isa ka balay sa Sambagharo. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Melchor Tolentino, officer in charge sa Iloilo City Police Station 3 nga nahibaloan nga isa ini ka menor de edad ang suspitsado kag taga probinsya sang Antique. Apang subong diri ni siya tiner sa syudad sang Iloilo kag wala sang permanente nga address Bombo Cham kay tiga saylo-saylo ini sa iyaman nga mga barkada kag base sa pagpangusisa sang kapulisan nga may mga record ini sa pila ka distrito sa syudad sang Iloilo man. Sa subong ginalocate ini sang mga otoridad kag ginapreparar na ang ipasaka nga kaso sa sining suspetsado man ang Bombo Cham kag kung madumduman man sang aton mga kabombo nga tinataban sang ini nga isa ka menor de edad ang masobra 70,000 nga balor sang kagamitan kag kwarta sa isa ka balay sa Sambagharo nga ginapanigiyahan sang mag-ulutod nga hugo. Yari balay pabati naton ang interview naton kay Police Captain Melchor Tolentino, officer in charge sa Iloilo City Police Station 3. Una sa tanan ang identity sang sining inambitan nga babae nga nagsulod sa isa ka balay sa Sambagharo. Bali na identify na naton ini siya, isa ini siya ka minor, 15 years old kag accordingly taga-probinsya sang Antique kag doy subong tiner sa Iloilo pero wala na siya sa permanente nga address doy sa Iloilo kay suno sa aton nga pagpangusisa ga sa Iloilo lang ina siya mga barkada. So parke na mo na palukit naton sa aton mga operatiba no kun din gid siya kay suno gani sa aton nakuha nga impormasyon balik sa Iloilo ini siya. Wala ini siya may permanente nga ginatineran doy sa syudad sang Iloilo. Base sa pagpangusisa naton may mga record din siya no. Dahil sa pila ka stasyon no. Sa distrito no sa mga distrito doon sa syudad sa Iloilo. So gina-prepare naman sa aton prepare na sa aton ng investigator ang complaint batok siya so by tomorrow mo-file na naton. Sang aton mga kabombo si Police Captain Melchor Tolentino, officer in charge sa Iloilo City Police Station 3. All right, kay minor ini Bombo Pauline kung pananglitan nga makita ni siya ang tawag ni siya rescue na ni. So, ang mag-rescue niya sa iya, amo ang Women's and Children's Protection Desk. Ang mga ganit Bombo Cham kay hindi lang bala ka isa ini man natabo kag madamo na ini siya sang na record man nga pagpangawat diri man sa syudad sa Iloilo. Pero ba siga pa minor lang ni bala kag hamtong o kun ano naman niyaw? 19 o kung 18 anyos naman Oo, kay isang that time Bocham sang nangawat ina siya hado halina sa kuno Bocham sa may namatyan kag doon agyan niya ining balay pero ti ang balay ni nga ginapanagiyahan sa magluluton nga hugo do suludlon na bala hulong doon. Ti kon mamilasyon ka lang imo ya kag suludlon tong balay nga kalabot ka na to ya? Muna pag gina-identify kung may mga kaupdanan pag inibela siya kay kapila naman na kitaan o na hagipabis ng mga pila kasi CCTV footages ining isa ka menor de edad. All right.
Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid na Bombo Pauline na Piliora. Hingagawon ko na lang balita ni Bombo Hanaw kaya PRO6 nagapatuman sa mga preemptive measures kuno. Agon malikawan ang pagkinawatay. O di balon tanong ang mga preemptive measures ini. Sa aton sini mga kabombo kay madako-dakong ginigo sang pila ka mga kawatan adtong giningadlan bla sinila base kuno ya miyembro to sang termite gang ang nagsulod sa Iloilo Supermart dra sa may distrito iya sang Haro. Do kalabanan sa Haro no, dalos-dos tos may pabiyang kinawatay nga kaso no. Sa aton sinikiron niya nga mga kabombo. Di malonta kung anong klase ka preemptive measure ini kag mambal ba na naton epektibo ini kag way na sang may matabo nga pagkinawatay kon mapatuman ini. Bombohana sa report please come in. Abang siya magpatigayon sa mga preemptive measures ang kabilugan niya Police Regional Office 6. Kabahin naman diri ang Iloilo City Police Office kag Iloilo Police Provincial Office kon sa diin man nga ang ining mga preemptive measures lakipan ang nagakalain-lain mga tikang sa mga kapulisan man agud nga malikawan na ang pagpangawatay nga na-record naton diri sa mga rehiyon sa is nga isang nagliligad lamang ang Iloilo Supermart nga kasadiin nagyatudlo man diri nga may mga man nga nagasulod diri sa mga pila ka establishmento kag recent lamang may nga case man sa pangawatid sa isa ka convenience sa diin natutukan man mismo sa posel ining cashier agad lang nakakuha sa pila ka mga kwarta man sa kaha mismo sa isa ka convenience store sa barangay Aganana, Pavia, Iloilo. Dito man sa pagsikyar pa lang naan sang mga kapulisan na Bombotsam nakitaan nga wala gali sang mga closed circuit television ang ining mga CCTV cameras ang ining mga convenience stores halos dito sa may barangay o kung halos dito sa may Pavia area Bombotsam no kag sa pag-secure man mismo sa Police Regional Office 6 maagi man sa ilang mga unit commanders nga ti ang kalabanan wala man sang mga duty nga security guards sa pila ka establishmento ako sa diin mahambal gyud nga delikado katama when it comes nga maggagabi na bala kay dira laban-laban ginapunteriya sa ining mga kawatan ti diri man kaangay na lamang sang ginobra diri no sa Iloilo Police Provincial Office nga sa pagpanguna man ni Police Colonel Bayani Razalan nga kaupod man ng ibang diri ka mga public information na officer kag pila ka hepe man pareho dito sa may nahamtang nga isa ka mall sa may barangay Ungka dos Pavia kag pila pag dito ka mga establishmento nga kung sabihin na pang istorya bala ni Police Colonel Bayani Razalan ang ining mga mall manager o kunang mga manager man dito sa pila ka establishmento agud man nga may baluan kung ano ang ila diri nga mga security measures just like kung may mga CCTV cameras ini sila pila ka mga gwardiya ang naga-duty diri kag diri man naghatag man sa order mismo si Police Brigadier General Jack Wangki sa kabilugan ng Police Regional Office 6 nga tiyan ng mga station commander ining unit commanders maghatag man sang pila ka mga deployment sa mga ginahambal naton nga ti mas vulnerable sa mga pagpangawatay kaangay lamang sa mga dalagkuan nga malls mga financial nga mga iban paggid nga mga establishmento diri sa bilog man nga rehiyon sa is. Yari bala kay pamatian nato ng ining pahayag ni Police Brigadier General Jack Wangki. Yes, lately may nagpagawa kita siyang siyang directive natin reminding them of the office at the same time additional mga instructions nato dito. We directed our ground commanders to coordinate with the establishment owners, engage ang ilang mga security officers, security managers, agud tong ma-intensify ang ilang security measures. Actually, nag-recommend kami dito nga we can also conduct security survey inspections sa ilang area so that we can assess kung sa diin ang mga security vulnerabilities nila. May mga nakikita dito nga mga medyo kinanglan nga i-enhance on the parts ang mga business establishments just like
sa natabo sa Gaisano. Ang Gaisano Mall subong daw ang ilang security lang is outside kung gabi. They don't employ security inside. Amo na to sang pagkatabo, may nabatian ang security guard sa GUA. Katan hindi ka enter. Nga tanawon kung anong kakatabo dito. And to find out, the following morning, amo na to, nasudla na sila. So, had it been nga may mga security sila dito sa sulod, those that incident could not have happened. Amo na nga isa sa mga recommendation natin, engage ang mga business establishment owners, ang ilang mga security managers para nga i-discuss ang mga amuning mga recommendations natin. Mga balatang ba, sir, na kulang pagin ang mga security when it comes sa ng mga big malls? Yes, oo. May mga kulang pa. Amo na nga, ang isa nga pinaka-the best na nga gin-recommend namin, we can offer our policemen to conduct security survey inspection within all those vulnerable establishments. Kaya makarecommend kami kung ano ang pwede nga himuon nila. And hopefully, they would heed to our recommendation para nga Yes, Bombo Chom, na batian dari ang director sa Police Regional Office 6, Police Brigadier General Jack Wangki. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana sa imo sining follow-up report. Mas maayo guro kon pasangkaron pag ang intelligence gathering, pasangkaron pag ang police visibility. Intelligence gathering kiti kabalo kita nga ining mga intel operatives, intel officer diri sa bahin sang ICPO, IPPO ti kilala na nila kag may mga record na sila kung sino ang mga tulisan, kawatan, no? Kag ano mga sa isang kriminal nga yara sa ila sining area of responsibility. So kung pasangkaron sila nato nang aton sining intel gathering, so hapos lang na ma-prevent ang mga pagpangsulod-sulod sa mga establishmento komersyal, hilabi na mga dalagko siniya nga mga mall kag pila ka mga institusyon dire, hilabi pa ining mga naga-manage or naga-hupot sang kwarta. Standby na kamo sa Black Time program nga City Hall in Action. Ini si Bombo Chama Blanco Verga bilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar
antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Christmas is a time for sharing, giving Action, mga balita at impormasyon direkta sa Iloilo City Hall sa pagpamuno ni Mayor Jerry Treñas. City Hall in Action. Upod sa inyong alagad, former board member Manny Galyar. Ang oras sa bilog nga kapuluhan sa Pilipinas, launa 42 sa hapon. Mayong hapon sa ato sa mga kauturan diri sa bilog ng Western Visayas, siyudad kag probinsya sang Iloilo sa 180 ka barangay. Diri sa siyudad sang Iloilo, maulanon ang aton sining palibot mga kabyanan, nagababa na naman sa pila ka bahin sang siyudad sang Iloilo kag Subungman.
sa pila iya ka mga kabanwanan sa probinsya sang Iloilo. Kabay pa nga ti ready na kamutan ng tanan dira no sa mga suki naton sa Kanginan. Nagapamati kamo sa inyo sinusuki sa Kanginan ang City Hall in action. Subong yung adlaw mga kabiyanan, Lunes ng edisyon sa aton sinipalatuntunan September 2, Berna. Ikadwa ng adlaw mga kabiyanan sa bulan sang Ber. Dugay-dugay October, November, December. Kag pila na lang kaadlaw ang nabilin ang makalabot na kita sa Paskwa. Ang mga 114 kaadlaw. Amot unsakto ko. Ang mga 114 kaadlaw ang nabilin kag Paskwa na naman sa bulan iya sang December. Kag mga 22 diya sirado ang nabilin mga kabiyanan. Kag mag-file na ang filing sang Certificate of Candidacy sang COC mga kabiyanan. Sirado nga 29 kadlaw ang nabilin before filing of COC. Kag lawagon ta na karon, ha? Finally lawagon ta karon. Ang mga line-up sa grupo yan ni Inday Raisa Triñas mga kabiyanan. Kag nagapamati kamo sa ato sinipanatuntunan ang City Hall in action. Ang Yusuke nga panatuntunan diri sa Bombo Radio sa tagsa Kalunis nga adlaw kag Huwebes nga adlaw. Padayon ang kauswagan sa syudad. Let us continue to rise syudad sang Iloilo. Upod kay Inday Raisa Triñas ang masunod nga congresswoman diri sa syudad sang Iloilo. Ginakos adlaw-adlaw. Kung basta mayon lang kimpo, why nag-absent sa mga kabarangayan si Inday Raisa Triñas sa mga daycare center, sa mga kabataan, sa mga elementary pupils, ang paghatag sa mga bulig sa mga school supplies, sa mga kabataan sa elementarya, ilabinagin sa aton sining daycare center, ang pagtudlo sa nutrition sa mga kabataan, ang insakto kag masustansya nga pagkaon para nga ang brain development, ang lawas sa mga kabataan, manami ang pagdako sa mga kabataan nga hindi masakiton kag maalam ang mga kabataan. Lantohan nyo bilang iban sa una kay manti pigaduman na way matudloan sa insakto nga sustansya nga pagkaon mga kabiyanan. Ang pagdako nila mahina kag pag-abot sa eskwelahan. Medyo mahina-ina ang utok gamay sa pila ka mga kauturan naton. Ina mga kabiyanan bangod sang pagdevelop sang ila sini nga utok. Kinahanglan sa gamay pa tagaan mo na sang masustansya nga pagkaon. Amo na ang pila ka mga programa ni Inday Raisa Triñas ka madamo pagit sa iban nga mga programa. Si Inday Raisa Triñas isa-isahon ta na karon mga kabiyanan diri sa aton sinipalatuntunan. Kag podman kay Mayor Jerry Triñas kag kagawad Miguel Triñas. Opod kita sa padayon nga progreso sa syudad sang pamilyang Ilonggo, Uswag, Iloilo. Welcome to the City of Love mga kabiyanan. Sa piyak nga bayan ng mga tangkuloy, ang mga sospitsado nagsulod sa supermarket dira sa distrito sa Ngaro. Way pa madakpan sini mga tiniyon. Kung sinoda ang tudlo sa ila, nakakilala sa ila, hindi kamo magkabalaka. Report kamo. Nagaulat sa inyo ang 500,000 pesos mga kabiyanan. 500,000 pesos. Ang una, initial, ginatag sang city government pagin sa kay Mayor Triñas kag ginpasakutsunan mga kabiyanan, ginhatagan man sa mga negosyante diri syudad sa Iloilo sang another 250,000 pesos. Nagataging-ting nga 500,000 pesos, hindi kamo magkabalaka. Sa mga report. Kung may katahap kamo, kung may salig kamo sa aton, dili kamo report. Pangitawin lang kita, si Manny Galyar, kag direkta lang to sa kay Mayor Triñas
o kon sa mga kilala yung mga pulis nga masarigan nyo. Kung mag-report ka mo diri sa aton, diri sa Bombo Radio, ilibinigid sa aton, sa inyo alagad, kay Manny Galyar, direkta kita nga magapagigangot kay Mayor Jerry Triñas para makuha ninyo ang 500,000 pesos para basta insaktogid, hindi lang tinuntong nga klase sa nga pagpanudlo ninyo. Mabala man nagyapon kay Bistigaron, ako sino makatudlo, imbestigaron man nagyapon. Pero ang insakto nga pagtudlo sa ila, magkagom sa nga cash nga kwarta mga kabayanan nga nagabalor 500,000 pesos. Magbotong suspitsado sa sining supermart Trabire ang narimedyo ka mga animal nila, mga tapuhaw nila, 1.5 million. 1.5 million pesos ang narimedyo nila mga kabayanan. Ginaguba nyo ang siyudad sa Iloilo, mga kabayanan. Magmukano ka desidido kasi taon nagsulod sa manhol. Kag dito nagagi mga 100 meters pa. Nagitsuot ka mga tapuhaw ngayon Kag pagkatapos nangimos lang sa tunnel, palapos mga kabayanan sa flooring sa Iloilo Supermart. Magmuna nga abilidad sa klase sa mga tao ang inang building mga kabayan. Dalom nga daan ng ilang pundasyon, tisay dalom pa sila sa pundasyon, nagage pag lapos nila sa pundasyon, aging tiltigan nilang flooring, lumusot silang mga animal ngini. Siguro matigan ko hindi ni sila taga diri, taga siyudad sa Iloilo o kung probinsya sa Iloilo, mga pangayaw ni sila kag may kontak posible diri sa siyudad sang Iloilo. Ang balanta na dugang mga kabayanan diri sa aton sini panatutunan. Ari sa aton nga linya no naka-standby antes ang update na ton sa pinakamadala ko ang mabalita diri sa aton sini panatutunan si Kagawad Miguel Triñas naka-standby diri sa aton sini panatutunan sa paghatag sa update mga kabayanan sang financial aid. Ang panghatag naman diri sa siyudad sa Iloilo. Daway na ni untat kada semana ara ang financial aid halin sa kay Mayor Jerry Triñas, indirect sa Triñas, kag subong man sa kay Kagawad Miguel Triñas, kag iban pagid nga mga senador dito sa Metro Manila mga kabayanan. Kay Chik na ito sinimantinon, Kagawad, good afternoon, live ka sa Bombo Radio, diri sa ito sinipanatutunan ang City Hall in action. Kagawad, good afternoon. Mayong hapon gid Manny no kag sa tanan ka pamati sa programa mo mayong hapon gid. Mayong hapon man Kagawad. Madayon gid ang payoff sa sining semana Kagawad kay mantid ka bulbagyo. Oo, do may payout man ta sa aton mga pumuluyo subong na semana. Pero I think may next week may ara pagid kita. Pero sa aton mga ginpromisa sa aton mga kabaranggayan may mga doli tupad kita paghatag sa kalainay na barangay. So bulig ni sa ila mga kabaranggayan may mo subong laway sang tiyempo may gababaha at least pala may mga tinlo sa kanal sa kabaranggayan naton at least mauntat ang mga pagbaha sa sa ila barangay. Ang financial aid or assistance nga pangatag subong sano nang adlaw? Subong hindi pagita sure no may mo buwas do may ulan pa buwas. Hopefully makaatag kita financial aid sa aton mga pumuluyo hopefully Wednesday and Thursday. Wednesday no Thursday. Kay ang bagyo inting da magwa kuno ni sa Miyerkules so kon Huwebes. So buwas may hindi pa mayong tiyempo buwas. Kung makagwa ang ulan sa Wednesday, makahatag kita financial aid sa pumuluyo naton sa Thursday. More or less mga pila ka mga kauturan naton diri ang mga benepisyo sini. So makahatag kita bulig sa mga utod naton, mga 2,000 to 2,500 man mahatagan ta sa isa ka adlaw. Bawas ka na ko ng bulig, no? Dako na bulig do. Sa sobra pa isang sakong bugas na kagmakabakal ka pa isda Kagawad. Hopefully kumayo lang taning tiyempo ang aim namon tani 3 ka adlaw 3, 4, 5. Pero daw kalaw agit sang tiyempo hopefully next week ba si isugudan na lang 2 ka adlaw para
Ati kung kalaway, chimpo, bati masakit man ng atong mga pumuluyo. Now, mga kung buwas sabi, no? Assuming, no? Buwas sabi, makapanagtag, financial aid, mga pila kabilog ang mga tao na? Mga 2,500 gid ka katao mahatagan naton. 2,500 ang kwarta. Tagpila. Ang kwarta lain-lain, may 3, may 4, may 5 ang pangatag ta sa ila. So depende lan gid may iban may tag 10 gani kita ginahatagan. Mamasado ka dako gali ni, no? Kag hindi lang niya sa subong semana, hindi lang niya tagmalaes, pero sa iban na nga gatag sila tagmalaes. Niya kada semana gid hasta sa sunod nga tuig siguro ni. Na planuhan tanan niya do every month niya mahangatag kita. So ka natsimpuan gid kalaway sang chimpo amo na i-move tang isa ang duwa ka adlaw next week. Kung hopefully wala lang ulan, no. May mo kung may ulan ga amo mala nagapadugay sang aton mga payout naton. I see. So lang taon ta no sa subong semana kay kadako sang pangatag sini, no. Pagi sa kay Mayor Triñas, sa kay Direk sa Triñas, kag sa imo kagawad Miguel Triñas, kag sa iba't bagid nga mga nagbululig, no? Nga sini ang duli tupad niya hindi bala kada barangay gid ni? Ang doli tupad lain pa niya, no. Ang doli tupad naton may ara man kita subong sa mga kalain-lain na kabarangayan naton. May iba na barangay tag 100, may iba na barangay tag 150. So, depende kung ano kadamo ang pumuluyo sa isa ka barangay. So, ang promisa ni Mayor Triñas, yatagan tanan barangay sang doli na tupad kay maninlo ni kadamo sang gamasakit subong sang dengue, kadamo sa kabarangayan naton nagabaha ang ilang mga drainage. So, ari mga doli tupad ni mabulig ni sila tinlo sang kabarangayan nila para hindi maiwas kita sang dengue sa ila mga kabarangayan. Mayugid, no? Mayugid. Ang pagpaintindi ko sa sining duli tupad, daw relibo ni sa mga tao nga halimbawa, 15 days subong, amo ni mga tao, pagkasunod daw lain naman, amo na hindi. Ang amo ni na duli tupad, no, pila ni kaadlaw ila obran daw 10 days ni obran nila. So, maubulig niya sila sa mga ila maninlo sa kabrangayan nila. So lain-lain no. Hindi man every month na ikaw mahatagan sang doli tupad. Actually mga every 3 months ka pa maka-apply liwat. So sila ni maninlo sa ila kabrangayan na kita naton do kakilanlan gid sang mga amon din ng proyekto. So nakita ni Mayor Triñas ko upod kay Raisa Triñas sa buligan taginangatan kabrangayan para madugla ang dengue. Ang nagtaas naman gani daw nagdugang ang napatay sa dengue daw nag-anom na. No, usually kung hindi ta kamisting, no, kung gaulan hindi kamisting, so amo na gadamo ang mga gadamo naman ang dengue, no. So may ulan tapos may ang water mabalik ang mga tubig. So amo na gadamo naman ang dengue. So fully ang mga pumuluyo ni maka-avail sang doli tupad sila ni maninlo sa ila kabarangayan. Dapat gid paninlo, di ta ni madula ang mga lamok, ang mga dengue ni ay di si Egypte kon may mga breeding places pa sila kinahanglan dulaon kag kuwaon ang ilang sila mga breeding places para nga way sing lamok. Kung way sing lamok way man dengue, di ba? Amo na aton dali lang kay daw nadula, no? Paliw ko na kay... Oo, kalaw. Okay na? Okay, sige, go ahead. Man sang signal, no? So amo na may mga programa ta sa mga amon mga doli tupad kay sila ni mabulig sa kabarangayan naton. Hindi so kung ihatag lang sa tanan sa city government hindi man kaya sang city government, no? Amo na panawagan kita sa aton mga pumuluyo na kung mahatagan kamo sang isa ka programa like sang doli tupad na buligan naton ang mga kapitan naton tinlo sa kabarangayan para madula ang dengue naton. So salamat gid sa sina no nga maukod nga kag dedikado nga pagbulig sa mga pumuluyo diri syudad sing Iloilo kay Mayor Triñas, kay Direk sa Triñas, kay kagawad Miguel Triñas. Now,
may pamangkot tigda sa imo. Anong latest itong 300 million pesos nga loan sa DBP para nga matapos na gidlang, no? Katapusan na gidlang ni final touches na gidlang ni ang ining mga tindahan ta diri syudad sa Iloilo. Anong latest update, kagawad? So, mapatawag kita committee ring liwat, no? So, si Rex Sarabia, Councilor Rex Sarabia, ginahikutarya man para maka-final consultation sa aton mga pumuluyo. Kung ma-final consultation na siya, mapasulod liwat sa council, tapos masugudan na ang proyekto sa aton 3 ka market. Nakita naton no ang tiyempo subong inulan naman, no. Amo na kung laway ang aton mga merkado, ang ila balabenta do hindi gid mayo kay wala may gasulod sa market naton. Amo din ang proyekto makabulig gid pa saka sang benta nila kay may parking na sa babaw. Hindi na sila maulanan kag tinlo sa merkado naton. So hopefully mapasar na subong na within the month, mapasar na sa konseho. So masugudan diyon ang market naton. Okay. Amo ginag na ulat sa tanan, no? Insakto na gid yun ang bal mo nga kung matinlo ang aton nga tindahan, damo man nagasulod. Pero kung pagsulod mo da marigka malao, may ba da sulod asos. Gayna ang binta sa mga vendors nato kay manti why sang nagabakal gawa gamay lang gabakal, no? Siguro do kompleto naman ang aton nga interview sa imo unless nga may dugang ka pa nga inugambala kagawad Miguel Triñas diri sa ato sini palatutunan ng City Hall in Action nga gusto mo ipalabot sa mga pumuluyo diri syudad, kagawad. Ako niya man pasaligid ako sa aton mga sa Triñas nagabulig para sa inyo. Si Raisa Triñas wala pa nakasulod sa wala pa siya, gabulig na siya para sa aton mga pumuluyo. Hopefully mabuligan naton si Raisa kaupon kay Mayor Triñas kag sa tanan na Team Uswag kay padayon naton ang pag-uswag sang syudad sang Iloilo. Okay, salamat gid. Thank you, Manny. Okay. City Hall in Action. Inyo nabatian mga kabiyanan si Kagawad Miguel Triñas. Pila naman kalibo, mga 2,500 naman. Ang matagaan, posible buwas. Asang dako-dako ang kantidad mga kabiyanan. Courtesy na ni Mayor Triñas, kag ni Inday sa Triñas, kag subong man ni Kagawad Miguel Triñas, kag grupo sang Uswag, diri sa siyudad sang Iloilo. Basi doa pa ni kadlaw, sa masunod nga semana, may ara pagid nga mga financial aid or assistance nga pangatag. Kada semana gini o kada bulan, hasta gini sa masunod nga tuig mga kabiyanan. Tini masadok na ko ni, nga bulig sa mga kauturan naton, may ara sila pangatag tag 10,000, may tag 5,000, may tag 3,000. Tidin kay mo kitas na, ang ini mga kabiyanan, dalatanan ini, sang pagbalikid, sang city government mga kabiyanan, sa mga pigado nga mga kauturan naton nga bisan paano makabulig ang syudad sa Iloilo sa mga kauturan naton nga kabalo makita pigado ang pagabuhi subong pigado ang income sa bilang ka mga kauturan naton masyado ka mahal ang mga balaklon ini dako ini nga bulig sa pila ka mga kauturan naton asod ini mga kabiyanan kada semana ang panghatag diri sa syudad sang Iloilo mga kabiyanan. Sa piyak nga bayan ang oras sa bilog nga kapuluan sa Pilipinas alas 2:02. City Hall in Action. May pila kita ka mga update mga kabiyanan. Ang total cases sang dengue diri syudad sang Iloilo. Amo na ginasilig kay ni Kagawad Miguel Triñas mga kabiyanan nga ang dole tupad nga ini mga kabiyanan, amo ang mga pumuluyo sa barangay. Makita man naton ang panglimpyo nga mga kauturan naton sa syudad sang Iloilo. Ilibinigid subong nga tag-ululan, awayon ang dingge. Kinahanglan hindi lang sa palibot sang balay, kundi sa bilog nga community gid ang pagpaglimpyo sini
kag pag-check-up adlaw-adlaw gid sa mga posible nga ginatiniran sa tubig, ang mga lata, ang mga guma dira, kag iba pa dira nga ginatiniran sa nga tubig mga kabyanan. Kaya muna ang ginaistaran sang lamok mga kabyanan, dira sila nagabreeding kag nagatugay na sang dengue fever sa pila ka mga kauturan naton. As of this broadcast time mga kabyanan, ang bago nga kaso sang dengue 22 kabilog 22 new cases sang dengue mga kabyanan. 57 ang active cases sang dengue mga kabyanan. Ang total nga naka-recover sa sining dengue mga kabyanan, pila to bilog Kent ang naka-recover, 999 ang naka-recovered mga kabyanan sining dengue. Pero ang total number of dengue cases, ang kabilugan, ang number of cases ang dengue, 1,064 mga kabyanan. Pero tidamo ang nag-recover. 999 ang naka-recovered. Kaya nagligad nga si Mana, ang aton giniport, ang 4 ang nagkalamatay. Subong iya, 6 nagid ka mga tawo ang nagkalamatay mga kabyanan. Kalabanan sini mga kabataan. Kabay pa nga hindi na ni madugangan sa aton darayon nga pagkampanya, ginapanumdum gid ni Inday sa Triñas, ni Mayor Triñas, nga magpanglimpyo gid sa aton sini palibot. Amo ning isa ka purpose mga kabyanan nga paidalom ginpamtang ni Mayor Triñas ang ining duli tupad nga mo ni ang maga sige-sige panglimpyo sa mga kabarangayan agod nga wayon ang ining dengue mga kabyanan. Kag gina-encourage man ang tanan nga pumuluyo nga mga panglimpyo gid mga barangay officials kag subong man mga barangay kapitanes mga kabyanan. So amo ni ang total sang dengue cases diri sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. Sa piyak nga bahin mga kabyanan, sa ginpatigayon nga quad committee, gintawag ini nga quad committee mga kabyanan, kay manti 4 ini ka komite nga gintingob agod mag-imbestigar ining quad committee investigation, agod nga mag-imbestigar sa nagligad nga AJK administrasyon kag ang illegal drugs nga pagdugeng diri sa bilog nga Pilipinas mga kabyanan. Now sang nagligad nga daw Sabado ba to o kon Biyernes batik kita mga kabyanan kay Congressman Paduana mismo nga naminsyunar ang ngalan ni former mayor mabilog nga nalagyo diri sa Pilipinas. Kagin pamangkot siya si Lieutenant Colonel Joby Espinido, ang mabangis nga pulis sa Duterte administration. Kag sa karon bumaliskad sa niya statement nga gintudlo niya si former President Duterte, Senator Bato de la Rosa, si Bongo, kag iban pagid nga Police General mga kabyanan nga amo ang sa likod sang pagdugeng sa ginadumilian nga droga diri sa aton sini nga palibot mga kabyanan. Nagamat-amat sa ang ining investigation kag nagamat-amat gwa mga kabyanan ang pila ka mga kauturan naton kag magtestigo dire batok iya sa anay administration. Ang isa dire nga bumaliskad si Colonel Joby Espinido. Way takabalo malipot sa tanan mga kabyanan diri sa syudad sa Iloilo. Ginpamangkot ni Congressman Paduana kon pila siya kabulan diri sa syudad sa Iloilo si Joby Espinosa mga kabyanan. Joby Espinido. Ang suno kay Espinido nga mga 2 ka bulan ang iya sini nga tiner diri sa syudad sa Iloilo. Ginpamangkot siya kun kay sino nag-order, nagalin, why sa order, verbal order gidamang mga kabyanan. Ngay bisigaron ang Cebu diri syudad sang Iloilo mga kabyanan. Tikay karon na nalagyo si former Mayor
Jed Mabilog ti nagbalik sa Bacolod si Espinido, pero ang hambal ipadwa na mga kabyanan nga posible imbitaron si former Mayor Mabilog nga mag-attend sa sining Quad Committee Investigation. Now, amo ning masakit, ta? Abot ko sino gagatong-atong sini nga maibitaron si Mabilog, ha? Amo ning masakit. Kay man kon mag-attend sang Senate investigation. Ini si former Mayor Mabilog, mga kabyanan, may ara nga magagwa nga taga Iloilo. Ginabantayan lang nga magkontra sa statement ni Mayor Mabilog. Tiko di ka ramot sigwaya karon duga problema sini magamuni. Way pa maklear si Mayor Mabilog, way paging clear sang Pilipinas na pulis sang PDEA. Tiyang magbudlays na karon kung insistiran sang PDEA, insistiran sang Pilipinas na pulis nga way pa mapanas, way pa maklear ang iya sini nga pangalan. Ti kundi nagdugang problema sa isa, ang iba niya ti pairot-irot lang ni, sorosodyot lang ang magbalik, nga pagkita lang sila upod, sa politika posible mga kabyanan, kay mantiway sila sa mapudyot, kung sino pag-updown nila, gusto nilang magpauli di si Mabilog, pero ti mapauli siya posible, nga madugang problema ya, nagapakalinong na tong isa ka to, namin na itong mga buhay sa Amerika, sa Canada, pagkatapos siya, surusudyuton sa ibanda, para may upod sila, why pagani sila makaplastar sa line-up nila, ang line-up ni Mayor Triñas ay, kinira sa Raisa Triñas, aray, amo ni mga line-up nila. Of course, ang pagka-congresswoman, mga kabyanan, si Inday Raisa Triñas, pagka-congresswoman, sumungman, ang mayor, si Mayor Jerry Triñas, ang kagawad, si Kagawad Miguel Triñas, Lindo Nakap, Jake Conlo, Attorney Sid Fred Cabaluna, incumbent, Attorney Romel Doron, incumbent, Rodolph Ganson, Kagawad Rodolph Ganson, Sien Marie Mabilog, Mandre Malabor, Attorney Frances Parcon, incumbent ba ni siya, mga kabyanan, kag Attorney Rex Sarabia, kag Attorney Alan Yang, Jan Yang, kag Alan Saldivar, mga kabyanan. Amot to, kumplito to 12 kabilog, no? Nga line-up ni Mayor Jerry Triñas. Tingin nyo ya diin, sa ganyo ya ka pairot-irot tong isa to nga pakalinong na to, mayo na to mga buhay ya. Kung ako sa imo, Mayor Mabilog, hindi ka na imo magalinda, namin na pangabuhi mo da, pagamon mo pa pangabuhi mo, bangod lang sang irot-iroton ka lang sa iban nga, magpauli ka, para maklaro ang alan mo. Mayad man kung magpauli sa, pero hindi sa sininga matinion, mga kabyanan. Masyado pa ni katimprano, hindi pa sa amo ni, ang atsimpo, mga kabyanan, nga magpauli si Mayor, former Mayor Mabilog, agod nga klaroon ang yesling nga ngalan. Kay posible, imbes nga klaroon mo ang imo sining nga ngalan sa sining droga, Mayor Mabilog, posible madugangan ang problema mo kay may magwa nga Ilonggo nga magkatoto sa Quad Committee kag magkontra sang imo sini nga statement o panugdaon dito sa Quad Committee. Tianugwayas duway, kung si Bios Bombay dugang problema mo, imbes na nagpakalinong ka na dira ka na lang, pakalinong ka na lang, puli ka nang sa plakadlaw kung maglinong na gid ang aton sini nga palibot. Daw lang alang aton sini panahon, mga kabyanan, diri sa aton sini palatuntunan kag may iban pakuntani kita nga pagatalakayon diri sa City Hall in Action o garing daw lang alang ng Jiputa, no? Salamat lang sa inyo sini pagpamati diri sa aton sini palatuntunan. Magapanambalik kita sa masunod nga Huwebes nga adlaw, mga kabyanan, alas 8, alas 9:30 ang Takna Saga. Ini ang inyo alagad, si former board member Manny Galyar. Nagasiling sa inyo nga madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati.
mabalik kita sa Webis nga adlaw, maayadayan gid nga hapon kaninyo nga tanan ay siya return. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan.
Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo!
Good afternoon, Gid. Sa inyo tanan mga kabombo. Happy Monday! It's nice to be back diri sa programa. Kahapon lamang program. Ini si Tita Regine. Kumusta ang inyong nanging weekend? Kay paano na nanging maulanon ang aton nga weekend? But I'm sure, no, meron pa rin ganap siguro, for sure. Kung ano man ina, kag pwede nga ma-share diri sa KLP, lihog isulat, and then ipadala i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine sa unang nga Lunes para sa bulan sang Setyembre. Hindi na gidya mapunggan. Bermant na gidya. Nagwa na gid si Jose Marichan. But anyway, hindi lang ko na mag-greet sa inyo advance. Hulat-latun lang. So this afternoon, ari na ating ambahanon para sa inyo as I welcome you all. That is a KLP, you're with Tita Regine, and here's our song for you from Jonel Gavin, Bilanggo. Mayong hapon. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapingingan, di makatawid sa malawak na alakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig ng magsan ang umaga. Di makahinga, di makatuwid at bilang ko sa dagat na apoy. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali.
Jonal Gavin, bakit ni senior citizen? Ang bilanggo para sa inyo mga kabombo. It is now 28 minutes after 2 o'clock dari sa KLP. Sige, hindi na ipagpadugayon ha. Diretso na kita sa ating pag-enjoy sa mga istorya dari sa KLP. From senior citizen of 3rd District, we have a story. Kag nagasiling, Dear Tita Regine. I am so happy to have this wonderful program ang KLP. Mayong hapon sa tanan nga mga suki, sa tanan nga malabutan sa sining programa. Mayo lang ang pagpamati. My name is Senior Citizen of 3rd District of Iloilo. Daw habit ko na ini. Nga kung wala na ako obra sa gabi after praying the Holy Rosary, ginahimo ko na ang magsulat sa KLP. Kay kanami kung gabi, kay malinong, kag wala na distorbo. What I am going to share this afternoon is about sa akong mga experiences sa nag-eskwela pa ako sa college. May duha ako ka classmates nga taga Mindanao, lunsay mga babae. Nag-board lang sila, kag ginapadalaan lang sila sang ila allowance kag tuition fees kung madali na lang ang amon nga exam. Sa duha ka exams namon, prelim kag midterm, okay pa sila. Pero sa nag-final exams na kami, medyo kulang na ang ginpadala sang ilang nga parents. Ang isa naguntat kag mag-obra para masupport ang ila allowances sa adlaw-adlaw. Open sila sa akon sa tanan-tanan nila nga problema. Kag naluoy gid ako sa ila, kay syempre, layo sila sa ila mga parents. Si Rosemary ang magulang, kag si Maria Fe amo ang manghod. One time, nag-study kami na Maria Fe sa library. Ang problem niya, gin-reveal niya sa akon. Nga muna, kulang inugbayad niya sa tuition para makakuha sang final exam. Do tatay-tatay gid nila ako kay may edad na ako, mga line of 3 na ako sa nagakuha sang second course ko nga education. Nag-work na ako sadto sa isa ka private hospital. Ginasakop ko lang ining si Maria Fe ang pagkaon kay naluoy man ako. Pwede man ako maka-charge sa canteen sang hospital, tita. Tapos namon panyaga, gindala ko siya sa chaplain sang hospital sa isa ka pari nga kachila, si Father John Van Lee Wen. Abaw, na misinterpret siguro sang pari ang amon tuyo sa iya. Nagasakristan ako sini sa iya kung mag-mass siya, kag kung wala readers, ako man ang nag-read. Nagahatag pagid ako Holy Communion sa mga pasyente sang hospital. Palangga man ako ni Father, kay from housekeeping ang obra ko, siya ang nag-recommend sa akon para maka-transfer sa office. Balik kita kay Maria Fe. Ako ang nag-open sa iya kung pwede nga mabuligan siya. Siling niya sa akon, ano ka mo? Mapakasal? Nakibot man kami nga duha sang hambal sang pari. Siling ko, hindi Father, wala kami sang relasyon. Gusto ko lang siya buligan, kita taga Mindanao ini siya. Kag kulang ang padala sang parents niya nga pang tuition fee niya. Next week, ma-finals na kami. Kanugon man kung hindi siya kakuha sang exam. Ahay, Tita Reg, waay gid magreklamo si Father sa akon. Ginpamangkot niya si Maria Fe. Pila ang kulang sang tuition mo, dear? Tisabat niya, 3,000, Father. Gintagaan kami ni Father sang 3,000. Kag nag-bless kami, kag magpasalamat. Hambal ni Maria Fe, salamat gid kuya sa pagpatigayon. Hambalon ko si Papa, bayaran niya lang niya ikaw. So nag-abot na ang amon final exam, nagpasalamat si Maria Fe sa akon, tapos nagbilin siya sang letter para sa akon. Ginhatag sang classmate namon. Gin-open ko ang letter, kag the letter says, Kuya, nahuya gid ako sa imo. Wala kami ginpadalaan ni Papa sang kwarta. Pasensya gid kuya, ha? Hindi ka gid namo ni Ate Rosemary malipatan.
Thank you sa gestures nga pinakita mo sa amon. Palangga ka ginamon. Maria Fe. Ahoy, Tita Reg. Tumahibi man ako sa letter. At least, no, may nahimo ako nga kaayuhan para sa duha ka bata. Pag-abot sa sweldo ko, ginparsyalan ko anay 1,000 pesos si Father. Ginbaton man niya. Nagpasalamat ako kag mag-bless sa iya. Ginabalan niya ako nga hindi ko na kuno pagbayaran ang 2,000 kay siling niya, you are a very poor boy. Kaya nagpasalamat naman ako liwat kag magbalik sa duty. Ang isa ko pagid ka experience, may isa ako ka subject nga kinahanglan ko gid ma-enroll kay kung mabili ng ina nga subject, hindi ako madala sa list of graduating students. Gina-offer lang ina sa first semester. Naglibog naman ang ulo ko kung paano ko ina makuha kay second sem doon. Nagkadto ako sa isa ka university kung gina-offer ang ina nga subject, maayo man kay naka-cross enroll ako dito. Gamay lang kami ang estudyante, kag dako gawa ang bayad sa sina nga subject. Siling ko, mayo na lang ina, sang sa hindi ako makagraduate. Every day, permi ako gasimba at 6 a.m. Kaya nag-assist ako kay Father sa altar. Pagkatapos sang Mass, malibot ako sina sa mga communicants namon nga mga pasyente. Upod ko sina ang nursing aid, halin sa night duty. Siya ang nag-guide sa akon kung diin kami masulod nga room, kag dala niya sina ang list sa mga communicants namon nga pasyente, kag kandila nga nagasiga, kag kiling-kiling para ma-alarm ang mga nurses sa station, i-ready nila ang mga pasyente, kag ma-open nila ang door. Tapos, excuse man ako sina kung malate gid man ako sa duty, kay upod man kami sa mga madre ang nagsimba. After my duty, diretso naman ako sa university para mag-attend sa akon nga class. Before nga daan sina Tita Regine, niga-istorya kami sa classmate ko nga si Edgar about sa akon status or daily routine ko everyday. Hambal niya, medyo makapoy gali eh. Makapungko lang ako sina kung ari na ako sa klase, hambal ko. Ti one time kapoy gid ako kag medyo natuyo sa klase ni Ma'am G. Abaw, do ginaduyang gid ang pamatsyag ko Tita Reg, do matulog na gid ako. Naghuhuloy-huloy ang mata ko. Nasiplatan siguro ako ni Ma'am G. Nakibot ako sa pagsiling niya. Mr. A, do not sleep. Abaw, nahuya gid ako Tita Reg. Anhon ko abi, kay medyo comfortable na ako kag nagapungko. So pagtapos ng klase, nagpauli na ako. Nag-open si Ma'am kay Edgar about sa natabo sa akon. Ginsabat dayon ko no ni Edgar. Balaan mo ma'am, self-supporting student ina si Mr. A. Kag aga pa ina nagabugtaw nga mag-assist sa pari. Kag mag-rounds pa ina siya sa bilog nga hospital para maghatag sa pasyente sang Holy Communion. Tapos ma-duty pa ina siya 8 hours kag mag-attend sang class naton ma'am. Ahay, I am so sorry gid. Maayo kag insugiran mo ako, hambal ni ma'am. Natapos ko gid man ang klase ko kay Ma'am G, kag mataas ang grades ko sa iya. Pagka next year, nakita ko siya sa canteen sang hospital, gin-greet ko siya, hello Ma'am G. Na-remember mo bala ako, estudyante mo ako sa amo ni nga university, sa amo ni nga subject. Ako to ang ginabalan mo sa klase nga Mr. A, do not sleep. Abaw na murag-muragan gid ako to ma'am, katunog sang imo tingog. Siling niya, oo, I remember you, sorry gid ha. Sige, kung may mga subjects ka, pa-enroll ka lang liwat kung may ara ka pa subject. I understand you. Sige ma'am, siling ko, okay lang to sa ako. So Tita Regine, medyo malawig na ini, kado ginatuyo doon ako. So diri ko na lang ana itakop ang pahina sa akon nga story. Next time, another story naman ang ako ni iga-share to this wonderful program. Madamo higing salamat sa pagbasa sa ning akong sulat. Kag kamon man dira, join and share man kamo sa KLP isang inyong mga beautiful stories. Surely, damo gid kita makuha nga mga inspirasyon, learnings kag lessons sa mga sulat nga inyong gina-share diri sa KLP. Sa liwat, ini si senior citizen sa 3rd District.
And I do hope nga mabatian man ini sa ako ka classmates amo gid na ilangalan, Rosemary and Maria Fe. So kind regards gid sa inyo. Very truly yours, Senior Citizen. Well, basta maayo ang imo nga intention, no? As in, ginagiyahan ka man sa aton nga Ginoo kung kay sino ka nga tawo, makadto so that makapangayo sang bulig, not for yourself, but for someone else. Kaya kanami man to, no, sa imo nga classmate, kay nangin very honest man siya. Anuhon mo na, Abi, kay ti wala gid nakapadala ang iya nga father. Pero mas manami pagid dyan, no? Kay naintindihan man sang pari nga imo ginutangan para sa imo classmate. So nagpartial ka lang para sa ginutang sa imo nga classmate, and the rest wala niya naging pabayaran sa imo. And I'm sure you're doing, or maybe she man, no, imo nga classmate nga si Maria Fe, pay it forward. Siguro nga mga ginahimo subong. So hindi man necessarily nga sa imo gidiya mabalik ang atong maayo nga imo ginhimo sa iya, but for sure, no, ginahimo niya man sa iban nga mga tao, considering nga nakaagigid siya and she has experienced this nice feeling kung ano ang balatsagon sang isa ka tawo nga ara sa gipit pero ginbuligan sang tawo nga may maayo man nga kabubuton kag ikaw ina. So, let's do goodness sa aton nga kabuhi. Ang Ginoo na ang bahala para sa aton. Salamat gid sa liwat, a Senior Citizen, for another story that you shared diri sa KLP. It is now 40 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik kita pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 1 to 7, 2024. Ang September 6, among first Friday of the month, ining ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance, they shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa September 6. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa sining weekend, mangin kabahin sang advanced celebration sang Grandparents' Day kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiya nga banda sa concert at the plaza. Grandparents' Day Edition, kicking off alas 6 sa gabi sa September 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Since ang September 8, adlaw sang kapestahan sa Nativity of the Blessed Virgin Mother, pangayoon naton sa Ginoo.
through her intercession. Nga tagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa aton kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo, ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik. Aton nga kalingawan kag may story naman diri para sa aton si Lolo G of Iloilo Province. Dear Tita Regine. Blessed day everyone. Hope malinong kag manayanaya gid ang adlaw ninyo tanan. Happy listening KLP lovers. Tita do sa mood naman ako mag-share sa Maski Pops. Gina-share gini istorya di on amor. Joke lang tita. Sa kadamuon nga na-experience na akon sa kabuhi, ina lang ang parte sa akong love and married life lang. Ang daw di ko guro ma-share bisan halfway or 50% lang tita. Oh, nga man. Kung i-share ko na tita ay sigurado gid nga mas stress ka mo. Agali. So better ang crush lang, mild lang kumbaga. Para nga makayuhom lang gamay Pareho bala sa iban, ang relasyon limited, may boundaries. Okay, sige. Exciting ya kung mo ina tita mong pabitin. So, kapatid. Gali, nalipat ko tita si Lolo G nyo ini By the way, doon nakita ako na inabala si Lolo Dencio, Lolo Abraham, kag Rico. Doon nakita ako na sila ay mga showbiz sa KLP tita. Kabay pa magka-event kag mga cross manlandas sang inyo nga letter senders tita, no? We'll see. So start na kita sa childhood crush ko tita. Imagine ha. Ang 5 ka tuig nga bata nagka-crush na sa mid-20s nga guy. So mugi din na tita. Tunay nga admiration and attraction. Regardless of age, kapin pa kung ang isa 20 to 30 years younger than his or her age, diba?
So mga early 70s ni tita, feeling ko sobrang attracted ako sa sining nga tinuga. Tall, flawless, and captivating ang personality tita. Di ko lang pag i-reveal iya profession kag bukasyon tita, kay mabingo ko na tita. Sa elementary na ako, nag-high school, nag-college, nag-graduate, till naka-work na. Ambot, one time tita, nakaistoryahanay kami sa among mga co-workers. Tinakilabot kami bala sa istorya, kuris-kuris. Then, na-mention ko, name ni Crush. Sus! Siling sing isa namon kaupod tita. Ay, si ano? Uy, ato na bala sa amon. Kung gusto mo, mamiesta kami upod ka para makita mo siya. Ti imagine tita, 21 years after, makita ko na akong crush. Well, tita, sang timing ato, 1998, daw 25 years na siya sa service. Almost 15 na. Ako 30 pa lang. Ay, doon nakibot ko. Kag nag-iba ang hitsura niya, tita. Nauya mo kung magbugno, kay basi mahalata niya. Nagtulok lang kami. After 15 years naman, nakita naman namon siya, tita, sa isa ka event dira sa city. Bale, 40 years na siya sa service. Kung sa married life na, Ruby or 40th anniversary na. Mga year 2013 yata, tita. Then, 2014, ara man siya sa another big celebration, tita, sa isa ka lugar, sa 3rd District. Thank God, tita, no? To okay, Tisiling ko, tita, ka na amigid. Kay from early 70s to late 90s. Then 2013, 2014. Every year na namon siya makita, tita. God is good. 2015, wow! Tita, sa Golden Celebration, sa isa ka prominent individual, nag-attend man si Crush, tita, ahoy! God has really best plans for him. Last na namon siya nakita sa isa ka banwa sang 1st District. Month of September. Katatapos lang sang isa ka religious gathering. Sa guwasang church, tita, gawear siya white t-shirt, brown pants, and daw brown shoes man, bala ato, tita? Daw angel siya, tita. Innocent look and super decente the way he moves around. And that was the last glimpse with our one-of-a-kind tita. Now he's in our Father's hands, the everlasting and eternal kingdom, heaven. May he will be forever at peace with our Creator, tita. Praying for his eternal peace, we are so glad to meet him in God's perfect time. Hope, more than 50 years from now. P.S. Nakaistorya kami, tita, 2015. Nag-ask siya, tagadiin kuno kami, kag ano amon mga apelyido, kag naghihum-yuhum kami. Nagpa-picture. Then, nag-start na ang ceremony sang event. Well, hope you enjoyed reading, tita, mga KLP lovers. Thank you, Gid, for listening. Till next episode, God bless. Lola G of Iloilo Province. Well, Lola G, ako lang niya, ha, palagpat na niyang akon. Pero basi mag-i-check naman ko. Ang imo crush. Isa ka pare. Feeling ko, ang crush mo, do kilala ko man. Feeling ko lang na iya. I might be wrong. But anyway, di crush mo lang, hindi bala. Pero at least, no, as in daw, halin ka sang bata ka pa, naging crush mo na siya, nag-graduate ka elementary, high school, nag-college, crush mo man siya sa gihapon. And then daw nagkita ay ang inyong abanas, but of course, siya, lagi siya idea nga crush mo gali siya.
Tapos ara na siya sa iyang nga bukasyon, tapos ikaw naman, you're very happy and kilig-kilig sa gihapon, no? Even if you know nga ti daw, di pwede, hanggang crush lang, hanggang dyan lang. But anyway, it's good nga pila ka times kita ay pa kamo, and there was a time also nga may little conversation kamo. Sige kung amo man na gid siya, no, ang sa mind ko, kag amo man na siya ang imugid man nga crush, di sa ato na lang nga duwa, no? But anyway, he's a very nice person. Kung amugid man na siya, ang ara sa isip ko, kag amo man na siya ang sa isip mo. Sige, isip-isip na lang tanga duwa. Lolo G, thank you so much, gid ha, for this another story. Uuman ang mild lang, so never gid kami agali nga makabati. Parte sa imo nga kaugalingon nga love life, sa imo nga married life, insahaw nga aman. I am curious. But anyway, thank you, Gid. That is now 53 minutes after 2 o'clock. Magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Masobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer.
8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Actually, I am inviting ang mga never pagid nga naka-share diri sa KLP. Why don't you try? Who knows, basi ka mo pa ang mapilian nga aton nga winner, 1,000 pesos nga cash ang nagahulat sa aton nga weekly winner. So basi kung may ara ka man dira nga istorya, hindi gid pag kalipati ha. Kag hindi ka gid maghuya-huya nga mag-share sa imong istorya, paki-email para nga mas faster nga mabaton ko. I-email mo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede mo man sa gihapon nga sulaton ang imong nga istorya and then ipadala mo sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Or kung natultulan mo ang istasyon sa Bombo, ari lang kami diri sa may Mapa Street ha. Pwede gid nga ikaw na mismo ang mag-hand in sa imong diri nga istorya. Alright mga kabombo, we have no more time left. Hope makadamo-damo kita by tomorrow sa mga stories na ma-share sa inyo. Magasunod na ang inyong mga paboritong mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang, Ermitanya, after sang KLP, to be followed by Provincial Jail and then ang Dear Diary. So enjoy! Ako naman magbalik sa inyo tomorrow. So madamo nga salamat sa gihapon. Ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.